Amen. Blessed morning po sa bawat isa. Amen. Tayo po'y tumayo. Indeed, today is the day that the Lord has made and we will rejoice in His presence sa umaga pong ito. Kaya po, bago ang lahat, tayo po'y umikot. Kamayan po natin ang bawat isa. Batiin po natin ang magandang umaga. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. With everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Amen. Tunay nga magandang umaga po sa bawat isa. Sa oras pong ito, tayo po ay magpupuri sa ating Panginoon. At sabi nga po sa 2 Samuel 22:47, the Lord lives, praise be to my rock, exalted be my God, the rock, my Savior. Wala pong dahilan para hindi natin papurihan ang ating Panginoon. Ang lahat po ng ating pangangailangan, ang lahat ng ating sakit at karamdaman ay pinagaling na po ng ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, nararapat lang po na ibigay natin sa ating Panginoon ang pinakang mataas at papuri, na papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Hallelujah, Jesus. Jesus, the most beautiful name
po sa lahat, tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat, Panginoon, sapagkat Ikaw ang aming Alpha at Omega. Ikaw ang aming Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Panginoon, naririto po kami sa iyong harapan, Lord God. Buong pusong nagpapakumbaba, Panginoon. At nawa, Lord God, ang aming mga pagsamba ngayong araw na ito, Lord God, abutin mo, Panginoon, ang aming pasasalamat, ang aming pag-ibig sa iyo, Lord God, at ang aming pagsamba, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa na pinili mo na makarating sa lugar na ito, Lord God, upang ikaw ay mapapurihan. Salamat po sa kalakasan ngayong araw na ito, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa buhay na muli mong ipinahiram sa bawat isa. Panginoon, sa maghahayag ng iyong salita, gamitin mo po siya mightily, Panginoon, na maihayag ang iyong banal na mensahe para sa aming lahat upang magamit namin ito sa aming araw-araw na buhay. Marami pong salamat, Ama, sa iyong kadakilaan sa aming lahat at sa buong mundo, Panginoon. Marami pong salamat, Lord God, kaya't ibinabalik namin ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba sa kadakilaan ng iyong banal na pangalan ni Jesus. In Jesus' name, Amen. Amen. Good morning, church! Ayun, no? Isa pa nga, good morning! Amen. Pwede bang tapikin mo yung katabi, muli sabihin mo, good morning. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Ayan. So sa umagang ito, sino po naniniwala na walang imposible para sa ating Panginoon? Amen? Kaya po sa umagang ito, muli aawitan natin ang ating Diyos and we will declare na wala pong imposible sa ating Diyos. Kung imposible man sa mga tao, pero sa ating Panginoon, ito po ay posible. Amen? Kaya po, kung ano man yung nasa isip mo ngayon, ano man yung sitwasyon mo ngayon, nasa tingin mo, parang imposible na ito, Panginoon, Pero lagi nating tandaan, wala pong imposible para sa ating Panginoon. So once again, sa umagang ito, tayo iaawit, tayo magpupuri sa ating Panginoon. Amen. My hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you. Say, when I'm weak, you make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name. Come on, let's declare. All things are possible. Say, all things are possible.
it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Mine eyes are open. Strongholds Strongholds are broken. I am living by faith. we will say, nothing is impossible. Nothing is impossible. Whoa. Say, I'm not gonna live. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. See, strongholds are broken. Strongholds are broken. Oh, yes, Lord, I am living by faith. We will shout, nothing is impossible. Nothing is impossible. Whoa, not gonna live. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down, I know that you're here with me. I know that you can do Anything through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am live. Sing it again. Not through you. Through you, I can do anything. I can do all I things. can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living by faith. Living by faith. Nothing is impossible. Sing, I believe. I believe. I believe. I believe. I believe in you. I believe. I believe. I believe. I believe. Sing, I believe. I believe. I believe. I believe. I believe in you. I believe. I believe. I believe. I believe. 'Cause through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Living by faith. Nothing, sing, I believe. I believe. I believe. I believe. I believe in you. I believe. I believe. Lord, we believe. I believe. I believe in you. I believe. I believe. I believe. I believe in you. I believe. I believe. I believe. I believe in you. Oh, we praise your name, Jesus. Nothing is impossible for you. Oh, we worship. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we worship you, God. You
deserve our praises. You deserve our worship, O God. Because in you alone, we will find joy. We will find peace. Oh, thank you, Jesus. Let our soul magnify you alone. In this place, may you be glorified, O God. Come on, church. Let us just worship our living God. And I have found exceeding joy. Jesus answered when I called His name. That has saved me. Pure love that embraced me. Mercy, grace, eternal life. Brought from darkness to His light, while lost in my sin, He raised me and made me live. My soul magnifies the Lord. My heart joins in God, my Savior, for He lifts the lowly. He's done great things for me. I will sing, praising evermore. He is mighty and holy in His name. Oh, you are holy. And I will lift my head up high, praising Jesus through each trial. Though I have not seen Him, I love Him completely. My soul magnifies the Lord. My heart joins in God, my Savior, for He lifts the lowly, and He's done great things for me. Come on, church, let us worship our living God, praising evermore. He is mighty and holy. My soul magnifies the Lord. My heart joins in God, my Savior, for He lifts the lowly. He does great things for us. So let's just worship our living God. I will sing, praising evermore. He is mighty and holy, and my soul magnifies the Lord. My heart joins in God, my Savior, for He lifts the lowly, and He, come on, church, let us declare great things for me. I will sing, praising evermore. He is mighty and holy is His name.
worship our living God. This very moment, just speak to Him. My heart joins in God, my Savior, for He lives the Lord, and He has done great things for you and me. And He is the, come on church, let's just worship our living God. Let us praise Him, praise Him forevermore. He is mighty, and holy is my soul, magnifies the Lord. My heart joins in God, my Savior, for He lifts the
you, Lord God Almighty. Sing about you worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Sing you are holy. Are you Lord? Are you Lord God Almighty? Sing worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is you are holy. You are holy. Sing you are holy. Are you Lord God Almighty? Sing you are worthy. Worthy is the Lamb. Worthy, sing it again. You are holy. Holy are you, Lord. Are you Lord God Almighty? Say, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Holy are you, Lord. Are you Lord God Almighty? Come on, lift up the name of Jesus. Worthy is the Lamb. Sing you are worthy. Sing it again. You are holy. Holy are you, Lord. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Sing worthy. Worthy is the Lamb. Worthy. Worthy is the Lamb. Amen. Oh, come on, church. Come on, give the highest praise. Give the highest worship. For He is holy. He is awesome in this place. Oh, we give you praise. We give you glory. To you alone our praises. To you alone our worship. You are worthy, worthy, worthy. You are worthy, worthy, worthy. Oh, you are holy. Oh, come on, just praise the name. Open your mouth and worship the name of Jesus. Come on, church. Give Him the highest praise. Give Him the highest worship that comes from your heart. Oh, oh, Jesus. Shout the name, Jesus. Oh, yeah, yeah. You are holy. You are holy. You are holy. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible for you. Oh, we thank you, Lord. We thank you, We shout your praise. We shout your praise, oh Lord. We give you glory. We give you honor. There is no one like you. There is no one like your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Oh, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Come on.
on, church, we will declare your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Sing all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, sing holy, holy. All creations cry, sing holy, holy. You are lifted high. Sing you are, sing you are forever. Lord, hear your people sing. People sing, holy to the King of Kings. Oh, you will always be, you will always be. Sing you are holy, holy forever. Holy passing your name. Oh, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Lift up your voices, sing. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name, yes, your name stands above them all. Sing it again, the highest name, your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Sing all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, say, all creations cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Lord, hear your people sing, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Yes, Lord. Yes, Jesus. You will always be holy, holy forever. Oh Lord, Lord, hear your people sing. Hear your people sing. With all of our hearts, Lord, we lift your name on high. You are the King of Kings. Oh, you will always be. You are holy. Sing, you are holy forever. Once again, we'll sing a love song to our Lord. Hear your people sing. Holy, to the King of Kings. Sing, you are holy. You will always be holy. You are holy forever. Oh, once again, church, the Lord is looking into our hearts. Yes, Lord. Holy to the King of Kings. You are holy. You will always be holy, holy forever.
on, just worship the name. Come on, sing a new song that comes from your heart. Sing a new song that comes from your heart. Just lift the name of Jesus. Worship His name. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. The Alpha and Omega is the beginning and the end. Oh Lord, oh, hear your people. Hear your people. Lord, we worship you with all of our hearts, Lord. With all of our soul, with all of our strength, with all of our minds, Lord. Oh, with everything we have, we give it all to you. You deserve the highest praise. You deserve the highest praise. Nothing is impossible. All things are possible. Through you, Lord, through your name, there is healing, Lord. There is freedom, Lord. There is deliverance, Lord. In your name, oh Jesus, the most sweetest name. The most wonderful name, oh Jesus, we worship you, oh Lord, you are worthy, oh, there is nothing like your presence. Presence is heaven to me. Your presence is heaven in this place, in our lives, in our hearts, Lord. Oh, we worship you. We worship you. Come on, church. Just feel the presence of God in this place. Feel the presence of God that is moving in this place. Lord, thank you for embracing us with your presence. There is fullness of joy in your presence. Lord, this morning, nakita mo ang mga puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, narinig mo ang aming mga papuri sa iyo, O Diyos. Lord, tunay nga na sa lugar na ito, walang ibang maitaas kundi ikaw lamang, Panginoon. Lord, ay yung pangalan lamang, Panginoon. Lord, hindi po ang aming mga kakayanan, hindi po ang aming mga galing, Panginoon. Lord, ang pangalan mo lamang ang maitaas sa lugar na ito. Lord, maraming salamat sa iyong presensya na muling yumakap sa amin sa umagang ito, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na sa aming pagpupuri pa lamang, O Diyos, ay meron ka nang ginagawa sa aming mga buhay, O Diyos, sa mga oras na ito. Ano mang gawa ng kaaway, Panginoon, kami ay pinalaya mo na, O Diyos. Ano mang bigat ng aming puso, O Diyos, ito ay pinaghaan mo na, Panginoon.
Lord, muli sa umagang ito, as we listen sa iyong salita, muli naming binubuksan aming puso, ang aming mga isipan. Hinahayaan namin ang iyong banal na Espiritu na magbigay sa amin ng kaalaman na maintindihan namin, O Diyos, ang bawat salita mo na maririnig namin at maisabuhay namin, Panginoon, sa bawat araw na iyong binibigay sa amin, O Diyos. Muli sa iyo lamang ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo lamang ang pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Napakasarap sa presensya ng ating Panginoon. Amen? Walang katulad. Sabi nga, His presence is heaven to us. No? Nararamdaman natin at nararanasan ng langit dahil sa kanyang presensya. Amen? Praise the Lord. Sa oras na ito, bago tayo dumako sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, sinatawagan ko yung mga bata. Pumunta na kayo dito sa harapan para kayo ay maipanalangin. Yung ating mga bata, yung ating mga kids. Praise the Lord. Yan. Asa na yung mga dancers natin? Yan. Asa pa iba? Ayan. Nakita niyo po itong batang to, anointed na anointed, no? Ang dami niya pong hawak na meron chime, merong may tambourine, no? Sa kanyang murang edad ay pinagagamit na sa Panginoon ang kanyang mga talento. Asa na yung ating mga bata? Yan. At ang ating mga dancers. Praise God. Talagang they are, sabi nga ay ang Santong Espiritu ang nagtuturo sa kanila, no? Praise the Lord. Sige po. Wala na mga bata sa, nandito na lahat. Yan. Sige po, ituon natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Sinabi niyo, Lord, on these last days, Lord, you will pour out your Spirit, lalo na po sa mga bata, Panginoon. Yes, oh God. Father, in the name of Jesus, sa oras pong ito, Lord, salamat sa buhay ng mga batang ito, Panginoon, na sa kanilang murang edad, na Lord, nalaman na nila, Panginoon, natutunan na nila, O Diyos, na Ikaw ay sambahin, sa pamagitan ng mga talento, Panginoon, ang pagsayaw, Panginoon, ang pag-awit sa instrumento, Lord. Salamat, Panginoon, sapagkat alam namin na greater things pa ang gagawin mo sa buhay ng mga batang ito. To continue, Lord, to encapsulate them with your glory. Hayaan niyo po na ang liwanag niyo, ang kapangyarihan niyo patuloy na makita sa mga batang ito. Sinabi niyo, Lord, hallelujah, na ang kanilang mga buhay, Panginoon, ay pinlano niyo na. Katulad ng sinabi niyo sa Jeremiah 29:11, that your plan for them is a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. Pagpalain niyo po sila, give them wisdom, divine wisdom, knowledge, and understanding. At hayaan niyo, Lord, na sa kanilang murang edad, Lord, mag-excel sila sa lahat ng kanilang gagawin, maging sa kanilang pag-aaral. I declare that they are not the tail, but they are the head, O God. Yes, in the name of Jesus, O Lord. Salamat ng marami. Maging sa pag-aaral nila, Panginoon, sa Sunday School. Father, I pray every word na nai-impart sa kanila, Panginoon. Alam ko po, Diyos, na ito'y naitatanim sa matabang lupa, O God, sa kanilang mga puso at sa kanilang paglaki, Panginoon. Hindi nila ito malilimutan. Ito, Panginoon, ang kanilang pundasyon, O Diyos, upang makalakaran nila, Panginoon. Hallelujah, ang lahat, Panginoon, ng mabalakid, Panginoon, na darating sa kanilang mga buhay. Ang tagumpay ay kanilang makakamtan
dahil sa mga salita nyo na natanim sa kanilang mga puso. Salamat, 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 O Diyos. Pinagkakatiwala namin ang buhay ng mga batang ito sa inyong kamay. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Yan. Praise the Lord. Okay. Excited po ba kayo sa umagang ito? Amen, no? Dapat po sa bawat pagpunta po natin sa tahanan ng Diyos, excited tayo. Bakit? Dahil mayroon siyang ipapahayag sa bawat isa. Amen? At praise the Lord sa oras na ito. Naroon po na sabi nga ay prepare our hearts dahil alam ko po na ang Santong Espiritu ay magmi-minister sa bawat isa sa atin. Ano? Gagamitin niya lang po ako na mouthpiece, pero siya po ang mangungusap sa bawat isa sa atin. Kilala niya tayong lahat, no? Wala tayong maitatago, wala tayong maililihim sa Kanya, at nais niya na anuman ang mga kabigatan, anuman ang ating daladala, katulad ng sinabi niya sa 1 Peter, cast all our cares unto Him, for He cares for us. Kaya alam ko na sa umagang ito, yung loving, tender care ng ating Panginoon ang ating mararanasan. Amen? Amen. Prepare our hearts today. Kaya sa oras na ito, tayong lahat ay darako sa salita ng Diyos na ating pagbubulayan na sa buwan na ito ng Hunyo ay naroon po na ang tema po na inilagay po ng Diyos sa buhay po ni Bishop ay napakahalaga, no? Napakahalaga po ng tema na ito na nais ng Diyos na talagang maranasan natin. Dahil marami po talagang mga pagsubok, maraming mga bagay na sabi nga in this world, sabi sa John 16, no? In this world you shall have tribulations, but be of good cheer. I have overcome the world. At itong katagumpayan na ito ng ating Panginoon ay mararanasan natin kung ito pong katotohanan ng ating pag-aaralan ay atin pong mararanasan. Amen? Kaya dumako tayo sa ating verse ngayon. Matatagpuan natin ito sa Mark chapter 10 verses 51 to 52. Yan. Tumayo po tayong lahat para sa paggalang natin sa salita ng Diyos. Dahil nasusulat po, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya sa bawat sandali na tayo po ay nagbabasa ng kanyang salita, let that respect, let that, habi nga po, yung paggalang at pagsamba ay atin pong mapadama sa ating Panginoon. Amen. Sabay-sabay po natin basahin. 1, 2, 3. So Jesus answered and said to him, what do you want me to do for you? The blind man said to him, Rabboni, that I may receive my sight. Sa 52. Then Jesus said to him, go your way, your faith has made you well. And immediately he received his sight and followed Jesus on the road. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Saglit tayo yumuko at pumikit. Ama namin Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat. Sinabi niyo, Lord, your word is quick and powerful and sharper than any two-edged sword. Father, I declare that every word na, Lord, na amin pong pag-aaralan sa umagang ito Panginoon, ay tumimo sa aming mga puso. Gawin nito, Panginoon, ang purpose nito sa buhay ng bawat isa sa amin. At hayaan niyo, Diyos, sa ang tunay na kalayaan ay maranasan po namin. Salamat po. And Lord, patuloy po ako nagpapatago sa likod ng inyong krus. Hide me under the shadow of your cross. Let your holy name be exalted. I must decrease and you alone must increase, O God. Father, we thank and we praise the Holy Spirit. Be our teacher today. Hayaan nyo na kayo magturo sa amin. Let the divine revelation ang matanggap namin sa inyo, Panginoon, sa umaga pong ito. Maraming salamat. We trust you, Holy Spirit. We need you. We thank you and we welcome you in our lives. We love you, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Dito sa Mark chapter 10, no, makikita po natin, no, bago po yung 51 and 52, makikita natin na sinabi dito na nung ang ating Panginoon ay nagdadaan
si Bartimeo po na isang bulag ay nandoon sa tabi, no? At dahil naroon nga po na narinig niya na ang ating Panginoon ay naroon dumaraan, alam niyo po, nandun yung kanyang excitement, no? Yung kanyang excitement na lumapit sa ating Panginoon. Kahit bulag siya physically, pero spiritually, dahil naririnig na niya, no? Naririnig na niya yung mga ginagawa ng Panginoon, no? Naroon na nagpapalaya ng mga naalilihinan, mga demonyo, nagpapagaling ng mga may sakit at karamdaman, nagbubuhay ng patay. Naririnig niya ang tungkol sa ating Panginoong Hesus. Nagkaroon na siya ng pananampalataya. Dahil ang sabi sa Bible, faith cometh by hearing and hearing the word of God. No? Yung mga bagay na narinig niya sa pamagitan, sabi nga doon sa mga ginagawa ng ating Panginoong Hesus, nagkaroon na siya ng pananampalataya sa kanyang puso. Kaya dahil doon sa pananampalatayang yun, nagkaroon siya ng excitement, no? Na hindi lamang basta marinig niya, kundi ma-encounter niya ang ating Panginoon. Kaya nung time na yon na ang ating Panginoong Hesus ay naroon na naglalakad, naroon po na dahil sa excitement niya, sumigaw siya, no? Sumigaw siya, Jesus, Son of David, have mercy on me, no? Naroon po na sabi nga, yung excitement niyang yon, walang makapigil. Kasi yung mga alagad ng ating Panginoong Hesus na nakaikot sa Kanya, no? Nagbabantay sa ating Panginoong Hesus, no? Naroon na pinipigilan siya, no? Huwag ka nga maingay, no? Naroon na bulag ka lang, diyan ka lang, pero hindi. Dahil sa excitement na yon, no, na kanyang nadarama, sumigaw pa siya lalo. No? Nasabi niya, Jesus, Son of David, have mercy on me. At praise the Lord, ang mga pusong excited na makapaniig ang ating Panginoon, ang mga pusong excited na naroon, nais niyang maranasan ng ating Panginoon, alam niyo po, naririnig ng ating Panginoon. No? At ang nais niya, naroon po na, mabi nga ma-encounter talaga natin siya. No? Kaya makikita po natin na napakaraming tao sumusunod sa ating Panginoon. Pero sino lang ang nakakaranas? Sino lang ang nakakatanggap ng habi nga ng himala ng Diyos? No? Yung presensya ng Diyos, sino lang? Yung mga puso na excited sa ating Panginoon. Amen? Kaya sa umaga pong ito, tanong natin ang ating mga sarili, excited ba ako ngayon? O baka nandito lang ako for some reason. Ayaw po ng Panginoon na yun ay maging hadlang. Nais ng ating Panginoon, excited tayo. No? Kasi ang isang tao na excited, una, naroon na malakas yung adrenaline niya. No? Malakas yung adrenaline niya, kaya niyang naroon na suungin, anuman yung mga problema, anuman yung mga pagsubok, kaya niya. Dahil excited siya, no? Gayon din po itong si Bartimeong bulag. Excited siya, kaya tumawag siya, no? Walang nakahadlang sa kanya. Walang mga tao na nakahadlang sa kanya. Maaring kakapa-kapa siya, pero hindi naging hadlang yon para makalapit siya sa ating Panginoon. Kasi excited siya. Amen? Thank you, Lord, for that revelation, no? Na naroon po na nais ang ating Panginoon every time na tayo ay lalapit sa Kanya, naroon yung excitement natin. Ano ibig sabihin nun? Nandoon yung natin, yung sabi nga ay, meron tayong confidence. No? Meron tayong confidence na tutugunin niya tayo. May confidence tayo na, sabi nga, lalapitan tayo ng ating Panginoon. May confidence tayo na naroon na tutulungan tayo ng ating Panginoon anuman ang ating sitwasyon. Amen? Kaya sa umagang ito, katulad nga dito sa ating nabasa, no, naroon na dahil excited siya, narinig siya ng ating Panginoon. Amen? Kaya ang sabi ng Panginoon, palapitin niyo siya dito. No? Walang nagawa yung mga disipulo. No? Hindi nila nahadlangan. Ang Panginoong Hesus mismo nagsabi, palapitin niyo siya dito. No? At sa paglapit ni Bartimeo, no, doon sa ating Panginoong Hesus, para maging mabilis ang paglapit niya, alam niyo po, tinanggal niya yung kanyang balabal. Tinanggal niya yung kanyang balabal kasi sa gabal yun eh. Maaring pabigat, no? Maaring pabigat yung balabal na yun, kaya ginawa niya, tinanggal niya muna. At saka siya lumapit ng mabilis sa ating Panginoon. Amen? At sa pagkakataon na ito, makikita natin na sa paglapit sa ating Panginoon, in-entertain ka agad siya. No? Hindi katulad ng mga
Halimbawa, politiko, o yung mga tao na kapag pupunta ka, kailangan may appointment ka pa, kailangan naroon na kasi, sila no? Yung, kumbaga meron silang posisyon Hindi mo kaagad siya ma-approach. Pero praise the Lord, ang ating Panginoon, kapag lumapit tayo sa Kanya, naroon po na ma-approach kaagad natin siya. No? Naroon tutugunin niya kaagad. No? Kaya ang sabi niya dito, doon sa 51, ano yung sabi doon? Na dito sa ating nabasa, tinanong kaagad siya ng ating Panginoon. No? What do you want me to do for you? Ang sabi ganon, sa bulag na yon, ano yung gusto mong gawin ko sa iyo? Pero kung titignan, kitang-kita naman ng Panginoon yung kanyang kalagayan. Pero nais ng Panginoong Yesus na marinig mismo sa kanya kung ano yung nais niya na gawin ng Panginoon sa kanya. No? Kaya dito makikita natin, ang sabi niya, I want to see. No? I want to see. Nais ko na makakita. Hindi niya sinabi na, kailangan ko ng pera dahil marami akong babayaran. Hindi niya sinabi na, kailangan ko ng bagay na ito. Hindi. No, specific agad siya, I want to see. Yung pinakamahalagang bagay ay nais niya na kanyang maranasan at matanggap. Alam niyo po, sa magulong sanlibutan ngayon, ito po ang pinakamahalaga na maranasan ng bawat isa. Ang tunay na makakita. Although meron tayong mga physical eyes, maaaring nakikita natin ang mga nangyayari, ang mga nasa paligid natin, no? Pero hindi iyan ang nais ng ating Panginoon na makita natin. Ang nais niya, ang makita natin ay yung kanyang kadakilaan. Katulad ng ating mga inawit kanina. Kung gaano siya kabanal, no? Kung gaano siya makapangyarihan, kung gaano siya naroon, ang sabi nga yun, siya yung hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, na sa Kanya'y walang imposible. Ito yung mga bagay na nais ng Diyos na makita natin. Upang sabi nga, anuman yung mga ating pinagdaraanan, hindi tayo matutumba, hindi tayo naroon na, sabi nga po ay, lalayo sa Kanya, kundi lalo pa nalalapit. No? Katulad ng sinabi dito sa verse 52. Tingnan nyo, ano yung purpose? Bakit naroon na, importante na tayo ay makakita? Ang sabi dito sa 52, then Jesus said to him, go your way. Your faith has made you well. No? Katulad ng sinabi ko nga kanina, kaya siya nakatawag, kaya siya nakasigaw, no? Kaya siya excited na lumapit sa ating Panginoon because of his faith. Meron na siyang pananampalataya dahil sa mga narinig niya tungkol sa ating Panginoong Yesus. Kaya ang sabi ng Panginoong Yesus, then Jesus said to him, go your way, your faith has made you well. No? And immediately, praise the Lord. No? Hindi sinabi dito, and after a week, and after a month, and after yung days, no? And sabi ng Panginoon, immediately. Kapag tayo po ay may pananampalataya, tunay na pananampalataya na nanggagaling sa ating Panginoon, anuman yung ating hinihiling, immediately makakamtan natin. Amen? Dahil sa pananampalataya. Bakit? Ang sabi ng Hebrews chapter 11 verse 1, faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kaya ibig sabihin, no, kahit hindi pa naroon na nakikita o nararamdaman, nahahawakan, because of your faith, sa puso mo na naroon na natanggap mo na. No? Kaya immediately, natanggap mo na. No? Kasi meron kang pananampalataya kahit hindi mo pa nakikita physically, pero spiritually, katulad ng ating pag-aaralan ngayon, the importance na bakit kailangan mabuksan yung ating pananampalataya para immediately ma-receive natin, no? Ma-receive natin anuman yung ating mga kahilingan sa ating Panginoon. At ang kasunod po nito, kapag ito'y natanggap natin, ang sabi doon, and follow Jesus on the road. Ito daw po ang naroon na magbibigay sa atin ng, magbubunsod sa atin para lalo tayong, mag-follow sa ating Panginoon.
lalo tayong maglingkod sa Kanya. Lalo tayong magtiwala sa Kanya. No? Kaya praise the Lord, sa umagang ito, naroon po na ang ating pag-aaralan ay yung reasons. No? Reasons why we need to have an open spiritual eyes. Reasons why we need an open eyes o open spiritual eyes. No? Kasi ang tinutukoy po dito na eyes, no, kundi, hindi po yung ating physical eyes, kundi yung ating spiritual eyes. Remember, tayo pong tao, tatlong tayo, no? Tayo po ay body, soul, and spirit, no? Yung ating narito na ginagamit na mata, ito ay sa body lamang. Pero ang nais ng ating Panginoon, ang mabuksan sa atin ay ang ating spiritual eyes. Amen? No? At dito makikita natin sa ating pag-aaralan, mayroong reason kung bakit kailangan natin mabuksan ang ating spiritual na mata. Amen? Number 1, why we need an open eyes. No? Number 1, because we were blinded because of our sins. 2 Corinthians 4:4. Yan. Ang sabi dito sa 2 Corinthians 4:4, nakaano na dyan? Yan. Whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. No? Naroon daw po dahil yung ating pong mata, spiritual na mata ay blinded. No? Binblind ng kaaway. Bakit? Kasi ang sabi sa Romans chapter 6 verse 23, all men have sinned and fall short of the glory of God. No? At sabi doon, at ang kabayaran ng kasalanan ay, sa 3:23, all men have sinned and fall short of the glory of God. Sa Romans 6:23, the wages of sin is death, and the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Kaya ang unang reason, kaya kailangan mabuksan tayo sa katotohanan, no? Mabuksan yung ating mga spiritual na mata dahil blinded nga tayo, no? Blinded tayo because of sin, dahil sa kasalanan, dahil sa minana nating kasalanan, no? Kaya bata pa lamang tayo ay naroon na natututo na tayo na, halimbawa, magsinungaling, no? At kung titingnan mo naman, alam niyo po, ako nakita ko na po ito, kaya every time na meron akong i-approach na may ginawang hindi maganda, no? Ang tanong ko kaagad sa kanya, gusto mo ba yung ginawa mo? No? Gusto mo ba yung ginawa mo? At alam nyo, ang laging sagot, hindi. Pero bakit natin nagagawa? No? Bakit natin nagagawa yung mga kasalanan, nagagawa yung mga hindi maganda? Dahil nga tayo ay blinded, no? Tayo ay blinded, tayo ay naroon na, sabi nga ay binulag dahil sa kasalanan nga na minana natin. At dahil doon, gusto ng Panginoon na matanggal yung pagkabulag na yon, no? Kaya makikita natin, sabihin natin halimbawa, may isang lalaki na talagang lasinggero, no? Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Pag nasa katinuan yan, no? Kapag yung nandun talaga yun sa sarili niya, tanungin mo, gusto mo ba yung ginagawa mo? Ang sasagutin niya, hindi. Pero bakit nangyayari yung ganon? No? Bakit nangyayari yung ganon? Naalala ko yung yung naipapatotoo ko na to, no? May isang kabataan na talagang nagagamit siya ng kaaway, kinukuha niya yung pera ko, no? Kahit saan ko itago, no? Naroon na nakikita niya. Pero alam ko na hindi siya ang kaaway, hindi siya ang kalaban. Kaya nung time na siya ay mahuli, no? Mahuli doon sa kanyang actual na ginawa, no po? Alam niyo po, nung i-approach namin siya, ang unang tanong ko sa kanya, gusto mo ba yung ginagawa mo? Alam niyo, umiyak po siya. Na sabi niya nga, hindi niya gusto, no? At yun na naging pagkakataon na siya ay lumapit sa ating Panginoong Jesus, no? Kaya makikita po natin na sa ating pag-aaralan na para naroon ang ating mga mata, no, yung mga blinded eyes natin ay matanggal, kailangan natin na tayo ay makalapit sa ating Panginoong Hesus, na siyang nagtatanggal ng blindness natin. No? Kaya
makikita po natin, no, ang isang reason, kaya kailangan natin na mabuksan ang ating spiritual na mata dahil tayo nga po ay bulag, no? Bulag sa katotohanan because of sin. Dahil tayo po ay naroon na may minanang kasalanan sa ating mga ninuno. No, kaya sa harap ng Diyos, no, tayo po ay bulag. Kaya yung iba, sunod-sunuran, no? Sunod-sunuran, kahit alam nila na hindi tama, sunod-sunuran lang sila. Bakit? Because they are blinded, no? Kaya iyon po yung reason. Kaya kailangan natin na tayo ay mabuksan sa katotohanan. Number 2, to turn us from darkness to light. Para tayo ay naroon na, habi nga po, mula sa kadiliman ay mailipat sa kaliwanagan, no? Ang sabi dito sa Acts 26 verse 18. Yan, Acts 26 verse 18. Ang sabi dito, praise the Lord, tingnan natin. To open their eyes in order to turn them from darkness to light and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and an inheritance among those who are sanctified by faith in me. No? Kaya naroon po na kailangan talaga na mabuksan ang ating mga mata sa katotohanan para mula doon sa kadiliman, mailipat tayo sa kaliwanagan. No? Dahil hindi kalooban ng Diyos na tayo ay mamuhay sa kadiliman. No? Ang nais niya tayo ay mamuhay sa kaliwanagan. Mangyayari lamang yon kapag bukas yung ating spiritual na mata. Anong ibig sabihin nun? Makikita natin na ang bagay na ito ay, sabi nga, hindi tama, kaya kapag nakita natin na hindi tama, hindi na natin gagawin. Pero pag hindi mo nakita na hindi tama, patuloy mo yung gagawin, di ba? Pero kapag nakita mo na hindi yung tama, hindi mo na yon gagawin. No? Kaya napakahalaga, no? Na sabi nga, to turn us from darkness to light. No? Number 3, 7 lang po ito, no? Number 3, so that we can overcome fear. Para daw ma-overcome natin ang takot. No? Alam niyo po, marami po na naroon na sabi nga ay, nagkakasakit ng matindi dahil sa takot. No? Naroon na sabi nga ay, dahil hindi nila alam yung katotohanan. No? Isang example po dito sa 2 Kings chapter 6. No? Makikita po natin dito yung pagkakataon na kung saan si Elisha po, no, ay naroon na kasama niya yung kanyang katulong, nandun po sila sa isang lugar, sinugod po sila ng kaaway, no? Sinugod sila ng kaaway, no? Mas maagang nagising yung katulong ni Elisha. Paglabas niya, nagulat siya. Ang daming mga sundalo, ang daming naroon na mga, sabi nga po, naroon yung mga susugod sa kanila, no? Kaya natakot siya. Nung makita niya yon, tumakbo siya doon kay Elisha. Sabi niya, amo, ang daming kalaban na susugod sa atin. Alam niyo po si Elisha, dahil bukas yung kanyang spiritual na mata, wala pong takot na nakita sa kanya. Instead, ang sabi dito, basahin natin sa 2 Kings chapter 6 verse 16 to 17. Tingnan niyo po ang ginawa ni Elisha. Dahil bukas yung kanyang spiritual na mata. Ang sabi niya dito, Goy, yan. Yan. So he answered. Kaya sinabi niya doon sa kanyang katulong, do not fear, for those who are with us for those who are with us are more than those who are with them. No? Huwag kang matakot kasi yung nasa sa atin, yung kakampi natin, mas higit pa kaysa dyan sa mga kalaban natin. Yung katulong ni Elisha, hindi niya nakikita kung sino yung mga kakampi nila katulad ng nakikita ni Elisha. No? Kaya dito, tingnan natin sa 17. Ang sabi dito ni Elisha, tingnan niyo po ang ginawa ni Elisha. And Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Panginoon, nananalangin ako, dinadalangin ko, buksan niyo nga po yung kanyang mata para makita niya. No? Then the Lord opened the eyes of the young man and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. No?
Kaya totoo yung sinabi ni Elisha, mas marami tayong kakampi. Amen? Praise the Lord. Alam niyo po ba, no? Si Lucifer po na naging Satan, nagrebelde siya sa Diyos, may mga kumampi sa kanya na mga anghel, pero alam niyo po kung ilan lang ang kumampi kay Satan? Ang kumampi lang kay Satan ay 1/3. Kaya tinawag silang 1/3 fallen angels. Sila yung mga demons. Siya yung naroon na pag-alagala sa mundong ito. No? Na para naroon na, sabi nga, to kill, to steal, and to destroy. Pero, ang kakampi pa rin ng Diyos, no? Ang hindi umalis sa kapangyarihan ng Diyos, no? Hindi nagrebelde sa Diyos, 2/3. Kaya anong ibig sabihin nun? Mas marami tayong kakampi. Amen? Kaya hindi tayo dapat matakot. No? Hindi tayo dapat matakot. Meron kang kakampi. Higit sa lahat, ang kakampi mo ay ang Diyos. Amen? Ito yung pinakamahalaga. Na sa buhay mo, sa puso mo, you have that assurance kasi bukas yung mata mo na ang unang-unang kakampi mo ay ang Diyos. Di ba? Sabi nga, if God is with you, who can be against you? Amen? Kung ang Diyos ang kakampi mo, sino ang makakalaban sa iyo? Amen? Kaya kung sa ating mga buhay, kung bukas ang ating mga mata, no po, kahit na ano pang mga persecution, kahit na ano pang mga negative na nangyayari, hindi ka matatakot. Bakit? Kakampi mo ang Diyos. Amen? Siya ang kakampi mo. Siya yung magtatanggol sa iyo. Kung yung best friend mo, habi nga po, alam mo na best friend mo, alam mo na parang siya yung makakatulong sa'yo, bigla kang tinalikuran, tandaan natin, ang Panginoon nangako, I will never leave you. I will never forsake you. Amen? Kakampi natin siya. Kapag ito po ang katotohanan na ito, ay alam natin, bukas ang ating spiritual na mata, tandaan po natin, hindi tayo matatakot. Bakit? God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. No? Kaya naroon, sabi nga ay, makakapag-isip tayo ng tama. No? Bago ka magbitaw ng salita, makakapag-isip ka muna. Minsan, alam nyo, kailangan maging maingat tayo. Kasi sa ayaw at sa gusto, pag nabitiwan mo na, hindi mo na yan mababawi. Di ba? At ang sabi sa Bible, life and death is in the power of our tongue. Kaya maging maingat po tayo, no? Kapag hindi bukas yung ating spiritual na mata, ang mako-confess natin, negative. Pero kapag bukas ang iyong spiritual na mata, makikita natin, yung pangit na bagay na yan, merong mas magandang gagawin ang ating Panginoon. Amen? Yung mga nangyayari, may plano ang ating Panginoon, no? May plano siya, no? Naalala ko po nung, sabi nga ay si Pastora Chic, 16 years old siya noon. Nagpatotoo ko sa church, no? Ang sabi ko, praise the Lord, for 16 years, wala isa man sa mga anak namin ang na-ospital, no? Kasi meron binigay si Lord sa akin na kaagapay ko sa aming mga anak, si Nanay Liliang Sanggoyo, para siyang si Ate Eileen ngayon, ano? Na kung saan kapag nakikita ko na may lagnat ang anak namin, matamlay, o merong nararamdaman, no? Una, prayer, siyempre una si Lord. Pangalawa, dadalhin lang namin kay Nanay Liliang, no? Siya naman, kumbaga, hilot, no? At naroon talagang nakikita namin yung kapangyarihan ng Diyos kasi mananampalataya siya. Po, kahit gabing-gabi po, dadalhin namin. Na sabi nga, para mahilot lang ni Nanay Liliang Sanggoyo. Na kay Lord na po siya, no? Ngayon naman, hindi hinayaan ng Lord. Nung nandito na kami sa Cavite, ibinigay naman si Ate Eileen. Kaya kahit na kahit gabi, no, tatawagan si Ate Eileen. Yung mga apo namin, alam nyo, kapag may nararamdaman na yan, lalo na si Ashel, sasabihin niya kaagad, Mami, magpapaalay na ko kay Lola Eileen. Bakit? Masakit yung ganito ko eh. No? Natuto na kaagad. No? Kaya praise the Lord, nagpatotoo ko, nagtestify ako. Ang sabi ko, praise God, for 16 years, wala isa man na na-hospital sa aming mga anak. No?
Praise the Lord. Kaya lahat nagpuri sa ating Panginoon. Pagkatapos sa 1 linggo, nasa ospital kami. No? Isinugod namin si Pastora Chick sa ospital. Bakit? Kasi nung time na yon, fourth year high school, Messi 80, no, kada alis pala niya nung kanyang fatigue uniform, kasi di ba mainit yon, hindi namin alam, tumatapat pala sa electric fan. Tapos, nag-umpisa siyang ubuhin, no? Dahil nga, maano sa tolerate yung sila, dahil nga hindi sila sanay sa gamot, no? Kapag may nilalagnat, pinakakain lang namin sila ng mga prutas, ganon, hindi sila sanay sa gamot. Kapag tinatanong, kumusta? Okay lang po, ma, ganon. Tapos maya-maya, hanggang sa na lang namin, grabe na yung ubo niya. At nilalagnat na rin. Kaya wala kaming nagawa, kundi i-ospital siya. No? Dalhin siya sa ospital. At nung nando kami sa loob ng ospital, ako naman po hindi rin ako sanay sa ospital. No? Na-ospital lang ako nung mga anak ako. No? Nung nando na kami sa ospital, sabi ko kay Lord, Lord, katetestify ko lang, walang na-ospital sa mga anak namin. Ngayon, nandito kami sa ospital. Sabi kong ganon. No? Sabi ko, Lord, ngayon nandito kami sa ospital, katetestify ko lang na walang isa man na na-ospital sa aming mga anak. Alam niyo po, nung sinabi ko yun sa ating Panginoon, biglang-bigla po, yung pag-aalala na nasa puso ko, bigla ko pong nakita doon sa pintuan ng kwarto na kung saan ay nandoon si Pastora Chick, ang Jeremiah 29:11. Talagang parang pasini, no? Na ang sabi doon, my plan for her is a plan of peace and not of evil, that she might have an expected end. Nung maano ko po yun, nagkaroon po ako ng kapayapaan. No? Nagkaroon ako ng kapayapaan hanggang sa mailabas namin siya. No? Talaga pong, makita nyo, talagang, kumbaga, chubby talaga siya. No? Chubby siya, katulad ni Naya, chubby ang pero namayat siya talaga. No? Pero praise the Lord, dahil doon sa nakita ko na yon na pangako ng Diyos, dahil doon sa nakita ko na yon na salita ng Diyos, na may plano ang Diyos sa buhay ng aming anak, na wala yung takot sa puso ko. No? Ang dinideklara ko lagi ngayon, Lord, only your plan and will be done over her life. No? Only your plan and will be done over her life. Yun lagi ang dinideklara ko. Kasi yun yung sinabi ng Panginoon eh. No? Kaya napakasarap po kapag bukas ang iyong spiritual na mata. Na hindi namin aakalain ngayon, pastora natin siya. No? Pastora natin siya. Nagbigay din siya ng buhay sa ating Panginoon at naglingkod din siya. Amen? At praise the Lord, binigyan din siya ng kapartner na pastor din. Kaya makikita po natin, no, na sabi nga kapag ang plano at kalooban ng Diyos ang ating hiniling, makikita po natin, no, na sabi nga, naroon yung niya pagsama ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga po nun. No? Napakahalaga na sabi nga ay mabuksan yung ating spiritual na mga mata. No? Para makita natin ano ba yung plano talaga. Bakit ganito ang nangyayari? No? Parang ang tatay ko po, no? Yung tatay ko po, nasa langit na po. No? Kaming magkakapatid, kasi nasa US na po yung kuya ko, kami magkakapatid, gusto namin, sumunod na si tatay ko dun sa US kasi meron siya naman libreng ticket. Kasi galing nga ng PAL ang kuya ko, no? Ayaw ng tatay ko kasi nai-enjoy niya yung pagiging barangay councilor, hawak niya mga barangay tanod, no? Na minsan kapag darating ako, uuwi ako, galing Bible study, makikita ko, nangunguna sa inuman ng tatay ko. Pinaiinom niya yung kasi syempre, kinukuha niya yung loob ng mga barangay tanod para maging masunurin sa kanya. Makikita ko pero alam niyo po, ang lagi kong dinideclare, yung Acts 16:31, sabi niyo, Lord, if I believe in you, we and our family will be saved. Ako at ang aking buong pamilya ay maliligtas. Kaya kapag nakikita kong gano'n ng tatay ko, sinasabi ko, ang tatay ko'y binago na ng Panginoon. Ang tatay ko'y binago na ng Panginoon. Yun yung dinideklara ko. No? At alam nyo, yung prayer namin na
pumunta siya ng US, sumunod na siya sa kapatid ko, no? Doon sa US, dahil may trabaho na nga po ang kuya ko doon, ay naroon po na sabi nga, bago nangyari, mayroong pangit na pangyayari. No? May pangit na pangyayari na sabi nga sa tatay. No? Nandoon meron siyang na-encounter. Siyempre, sa peace and order siya sa counselor. Peace and order, kaya hawak niya yung mga barangay tanod. Mayroon silang na-encounter na addict. No? Grabe yung na-encounter nilang addict na yon. Talagang dumating sa punto, nilusob ang bahay namin. No? May hawak na steel bat, binat yung pintuan ang tawag to? Na butas. Yung pintuan namin, may hagdanan kami pataas. Yung mga kapatid ko, no, yung mga nanay ko, nasa taas sila, takot na takot. Nandun na, na nga sila, parang may mga hawak na na kapag talagang nagpumilit pumasok, talagang ibabato doon sa addict na yon, no? Nagkataon naman po noon, pagkatapos ng mga pangyayari, tsaka kami uuwi ng Pasig. Galing kami Mindoro. Tsaka kami uuwi ng Pasig. Tapos malalaman ko na gano'n na nangyari. No? Tapos meron pang pagkakataon na kung saan nanugod na naman yung karinderya ng mga nanay ko, no? Pinagbabasag. No? Kaya makikita mo na Tapos nga, every time na may mangyayaring hindi maganda, kinabukasan, tsaka lang kami pupunta, no? Tsaka lang kami darating doon sa amin sa Pasig. Tapos sabi ko nga sa mga kapatid ko, hindi ba kayo nagpe-pray? Sabi ko gano'n, hindi ba kayo nagpe-pray? Pero kung talagang kaguluhan. Pero doon ko nakita, yung pala ang plano ng Diyos, na yung prayer namin, na siya, ang tatay ko yung mag-decide na sumunod sa kuya ko sa US, yun ang naging dahilan, no? Yun ang naging dahilan. Yung kaguluhan ang naging dahilan para sumunod na siya doon sa kuya ko. Kaya nung marinig ko na naroon na nagde-decide na siya na sumunod na kay tata ay doon sa kuya ko, talagang dali-dali po, gumawa ako ng paraan. No? Pumunta ako doon sa office sa Bulacan, no? Dahil nagsabi ko doon kila Brother Eddie, na manghihiram ako ng pera para lang maging pocket money ng tatay ko, para makaalis lang siya, no? Kasi may ticket naman, no? Talaga ang bilis po, no? Ilang lang, nakaalis na siya. At naging way naman po yun para yung aking mga kapatid, yung mga maliliit, yung mga wala asawa, ay makuha ng tatay ko. Kaya kami pong 11 magkakapatid, no? Ang 6 nasa US, 5 kami na nandito dahil may asawa na nga kami nung ang tatay ko ay mangyari. Kaya makikita natin, kapag bukas yung ating mga mata, yung pangit na bagay na nangyayari, hindi yun ang makikita natin. Ang makikita natin, yung plano ng Diyos. Kaya kung sa pagkakataon na ito, meron kayong meron kayong dinadanas na parang pangit na pangyayari, no? Ang tignan mo, ano ang gagawin ng Diyos? Ano ang plano ng Diyos? Amen? May plano ang Diyos lagi Katulad nga nung sinabi ko sa inyo yung kay Pastora Chic. His plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Amen? Kaya sabi nga po, ang isang reason kaya kailangan mabuksan ng ating mga spiritual na mata ay so that we can overcome fear. No? Para ma-overcome natin yung takot. No? Halimbawa, may pangyayari sa iyo financially, talagang para bang no? Ang nais ng ating Panginoon, kapag bukas ang iyong spiritual na mata, hindi ka matatakot. Bakit? Ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan. Ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. No? Ako po, naranasan namin yon, no? Na sabi ko nga wala kaming kamalay-malay, may lumapit sa amin, nag-alok, no? Naroon, nag-alok ng lote, mura lang, ganyan-ganyan, na dahil nainganyo kami na kumuha ng lote, una, para sa church din, no? Kasi along doon sa Molino Road, yung tapat, ng City Hall, talagang sinabi sa amin, wala pa yung City Hall na yan, sinabi sa amin, ito po yung no?
na diyan po itatayo yung City Hall. Yon, yung sabi sa amin na yon, no? Kaya nainganyo po kami. Pero hanggang ngayon, alam ko may plano ang Diyos. Hanggang ngayon, hindi nagagalaw yung lupa yun, no? Ang Lord ang nakakaalam. Tapos, dahil sa excitement, merong naalok, no? Lalo na si Shelem, kasi marami siyang kaibigan, may mga naalok din kasi mura nga lang eh, no? Ang malungkot dito, ako, ang naalok ko, ang kinukulang nila, isa lang, kasi 15,000 lang ang down. Pero si Shelem, dahil marami siyang kakilala, ang dami niya naalok, no? At nung pagkakataon na yun, pero binigyan din naman ako ng Lord ng wisdom na lahat ng amin na alok, lahat na nagbigay, nagpapagawa ako ng anong tawag doon? Conditional deed of sale. Talaga meron akong notaryado, may mga ano talaga. Tapos dumating sa punto, parang hindi daw totoo, no? Parang hindi daw totoo. Hanggang sa dumating sa punto na yung mga aming naalukan, parang sa amin, kami ang hinahabol, no? Kasi kami nga naging front. Ay, grabe, talagang sabi ko, Lord, nananahimik kami doon sa bahay, habang ganun, biglang ganun. Yung kumagano, yung mga circumstances na parang hindi mo naman sinasandya, hindi mo naman, pero biglang mangyayari. Alam niyo po, doon ko naranasan. Halos, ang laking halaga, pero doon ko nakita, ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan. Ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Nung una, kapag naririnig ko na darating sa bahay yung Christian din naman, pero syempre, malaking halaga. Naku, dumarating talaga na parang kinakabog yung puso ko, no? Makarinig ako ng kahol ng aso, alam ko na may dumarating, no? Pero praise the Lord, binuksan ng Diyos yung aking mata sa katotohanan na ang kaparaanan niya higit sa ating kanyang kaparaanan at sa ating kaparaanan at ang kaisipan niya higit sa ating kaisipan. At dahil po doon, nung matanggap ko to, no, nung makita ko tong katotohanan, yung salita na yun ng Panginoon, nagkaroon ako ng kapayapaan. At alam niyo po ba, nasettle. Sa biyaya ng Diyos, sa kapangyarihan ng Diyos, may ginamit ang Panginoon para masettle yung aming naging problema, no? At praise the Lord, naroon na sabi nga hindi lang basta na settle, no? Naging pagpapala pa, no, sa amin. Dahil naroon po na sabi nga doon ko nakita yung pangako niya, no? Na hindi siya nagpapabaya, hindi siya nang iiwan, no? Kaya kung meron tayong mga kinakaharap na para bang talagang binibigyan ka ng malaking problema, binibigyan ka ng malaking takot sa puso, pray natin. Yung pinray ni Elisha, Lord, open my eyes. No? Panginoon, buksan niyo po ang aking mata para makita natin yung kaparaanan ng ating Panginoon. Amen? No? Para mawala yung takot sa atin. No? Dahil alam niyo po, yung takot, ito yung nagbibigay sa atin ng stress, nagbibigay sa atin ng sakit, karamdaman, no? Kapag hindi natin na-overcome yung takot na yan, yan yung magpapabaksak sa atin. Minsan dahil sa takot, may maramdaman ka lang konti, maiisip na kaagad, naku, baka cancer to, naku, baka ganito to, no? Pero kapag wala kang takot, no? Wala kang takot, kahit na ano yung maramdaman mo, no? Kahit na ano yung maramdaman mo, hindi ka matitinag. Lalo't higit, kapag bukas ang mata mo sa katotohanan na ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga latay, tayo ay pinagaling na niya. No? Kaya kapag may naramdaman ka, imbis na naroon na i-focus mo yung nararamdaman mo sa no? Ang idideklara mo, si Jesus ang aking manggagamot. No? Siya yung aking manggagamot. Amen? Kaya ito po yung number, pang-ilan na yon? Number 3. Number 4, yan. Why do we need an open eye? Number 4, to see wondrous things from the Word of God. Para makita natin talaga yung mga, sabi nga ay wonderful things, no? Yung mga wonders sa salita ng Diyos, yung katotohanan, no? Tandaan natin, yung nababasa natin na Bible, ito ay logos, no?
Ano ibig sabihin ng logos? Written word. Written word. Pero ang mahalaga po, ang matanggap natin, ang mabasa natin, ay yung, ano ito? Logos and rema. Ano ibig sabihin ng rema? The spoken word. No? Yung ang salita ng Diyos ay nangungusap. Talagang nangungusap. Kasi kung titignan natin, no? Tingnan niyo po. Halos lahat po ng relihiyon, ano ang hawak? Ano ang hawak nila? Bible. Di ba? Ang basihan ay Bible. Pero bakit nagkakaroon ng kanya-kanyang doktrina? No? Bakit nagkakaroon ng kanya-kanyang doktrina? Kasi, ang salita ng Diyos, yung Bible, yung Word of God, ang kanilang pundasyon lamang ay yung logos. No? Yung logos. Ang nais ng ating Panginoon, yung rema. Yung spoken. Yung sinabi nga sa salita ng Diyos na, the Word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword. Paano natin matatanggap yung rema? No? Paano natin matatanggap yung rema Word of God? Matatanggap natin yung rema Word of God kapag ang Panginoong Yesus ay natanggap natin sa ating mga puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Kapag tayo ay na-born again. Sino dito yung baguhan? Pakitaas ang kamay. May baguhan ba tayo ngayon? Wala. Yan, praise the Lord. Sir, no? Siguro biglang na born again. Di ba reliyon yun? No? Kasi hindi na naman sekreto ang salitang born again, di ba? Di ba reliyon yun? Nais po ng Panginoon na malaman natin na ang pagiging born again ay hindi po relihiyon. Ang pagiging born again ay pagkakaroon ng relasyon sa ating Panginoong Hesus. Ang sabi po sa John chapter 3 verse 3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hanggat ang isang tao ay hindi na ipapanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. No? Yun, tingnan natin dito, no? Makikita. Kaya kailangan talaga mabuksan ang ating mga mata. No? Dahil, sabi nga, pag hindi tayo na born again, paano maboborn again? Katulad ng tanong ni Nicodemo, kung babasahin natin ang John chapter 3, verse 4. Ang sabi ni Nicodemo, kasi si Nicodemo po ang nagtanong sa Panginoong Yesus eh. Paano ako maboborn again? Paano ako may papanganak na muli? Kailangan ba akong pumasok uli sa tiyan ng nanay ko para maipanganak na muli? Ang alam kasi ni Nicodemo ay yung physical na kapanganakan lang. Pero yung spiritual na kapanganakan, hindi niya alam. No? Kaya ang sabi ng Panginoon sa John chapter 3 verse 5, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ibig sabihin, kapag hindi ka pinanganak sa tubig at sa espiritu, hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ano ibig sabihin nun? Yung una, hindi mo makikita. Yung pangalawa, hindi ka makakapasok. Ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, sa una, hindi mo makikita yung kaharian ng Diyos, no? Yung kapangyarihan ng Diyos, no? Ay yung pangalawa na hindi ka makakapasok, hindi mo ma-experience. No? Hindi mo ma-experience. Kaya, ang sabi doon sa John chapter 3 verse 7, anong sabi doon sa verse 7? No? Marvel na, ayan, do not marvel that I say to you, you must be born again. No? Talagang naroon po yung sabi ng Panginoong Yesus, you must. Ano ibig sabihin pag must? Ano pag sinabing must? Ha? Pag sinabing must, kailangan talaga. No? Hindi siya yung naroon na conditional. No? Hindi siya conditional. It is a must. Kailangan talaga. Bakit? Bakit kailangan nung ma-born again? To see the kingdom of God and to enter the kingdom of God. Ibig sabihin, makita mo ang kadakilaan ng Diyos at maranasan mo yung kadakilaan niya. No?
Yun po yung napakahalaga. Amen. Kaya, ang pagiging born again, no, ito po ay panibagong, sabi nga, relasyon. Relasyon, kailangan magkaroon tayo ng relasyon sa ating Panginoon. Bakit? Katulad yung number 1 natin, dahil tayo ay patay sa kasalanan. No? All men have sinned and fall short of the glory of God. And the wages of sin is death. No? But the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga po nun, no? Na sa sandali na tayo ay naroon na, sabi nga, dahil patay yung ating, sabi nga, ang ating espiritu, katulad nung ating nakita kanina, kahit mali, ginagawa natin, no? Kahit kasalanan, ginagawa natin. Bakit nga? Kasi nga, patay tayo sa ating spiritual. Pero kapag tayo po ay lumapit sa ating Panginoong Yesus, in-acknowledge natin na tayo ay makasalanan, humingi tayo ng tawad sa Kanya. Ang sabi ng 1 John 1:9, if you will confess your sins, He is faithful and just to forgive you and cleanse you from all your righteousness. No? Papatawarin niya tayo at lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. At yung ating patay na espiritu ay magkakaroon ng bagong buhay sa ating Panginoon. Yun yung tinatawag na pagiging born again. Kaya ang pagiging born again po, it is not a religion. It is a relation between God and man. No? Ito yung naroon na magkakaroon ka ng relasyon. Mabubuksan yung mata mo sa katotohanan. Mabubuksan ang mata mo na tanging ang Panginoong Yesus lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Yesus. No? Walang ibinigay sa silong ng langit upang ikaligtas, kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong Yesus. Kaya siya lamang ang daan para tayo ay ma-born again. No? Kahit umattend po tayo dito sa church, pero hindi natin siya tatanggapin sa ating mga puso, bilang Panginoon natin na tagapagligtas, hindi tayo magsusuko ng buhay sa Kanya, hindi natin mararanasan ang pagiging born again. Ang pagiging born again po ay mararanasan natin once na, sabi nga ay naroon na itinalaga natin ang buhay natin sa Kanya. No? If we will confess our sins, no, and accept Him as our Lord and Savior ng ating buhay, we will experience the born again experience. Amen? No? Kaya yun po ang mahalaga, no? Na dapat na malaman ng bawat isa sa atin. Praise the Lord. Yan. To see the wondrous things from the Word of God. Makita natin yung rema. Hindi na yung logos. No? Hindi na yung logos. Ang makikita na natin ay yung rema, yung spoken word. Na kahit tayo magugulat, ay, ito pala yung sinabi ng Panginoon. No? Kasi alam niyo po, ako po bago ako na born again, nagbabasa po ako ng Biblia. May nagbigay sa akin ng Old and New Testament. Nung binasa ko yung Matthew, Mark, Luke, and John, no? Sabi ko sa sarili ko, pare-pareho lang naman ang kwento. No? Pare-pareho lang naman ang kwento. Para sa akin, naging kwento lang ang Bible. Pero nung ako ay ma-born again, no? Nung tinanggap ko ang Panginoong Yesus sa aking puso bilang Panginoon ko tagapagligtas, nakita ko ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. No? Na ang salita ng Diyos nagbibigay ng direksyon. Ang salita ng Diyos nagtuturo sa atin kung ano ang dapat nating gawin para maluwalhati ang kanyang pangalan. No? Kaya sabi nga, to see wondrous things from the Word of God. No? Para makita natin yung mga, sabi nga, yung kapangyarihan ng salita ng Diyos. Halimbawa po, yung Proverbs 3, 5, and 6. Sino may kabisado ng Proverbs 3, 5, and 6? Hindi nyo alam? Hindi nyo kabisado? Ang sabi po doon sa Proverbs 3, 5, and 6, trust in the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding, in all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path. No? Ang ganda, no? Ang gandang kabisahin, no? Talagang ano. Pero ang tanong, no? Nararanasan ba natin? Nararanasan ba natin? Nagagawa ba natin? Lalo na yung sinabing,
in all your ways, acknowledge Him, and He will direct our path. Hindi, no? Minsan, ina-acknowledge lang natin ang Diyos kapag malaki yung problema natin. Minsan, ina-acknowledge lang natin ang Panginoon parang kung kailan nawiwindang na tayo. No? Pero ang sabi doon sa Word of God na yon, ang sabi doon sa verse na yon, in all your ways. Sa lahat daw ng ating ginagawa, acknowledge Him, and He will direct our path. Ano ba yung mga ginagawa natin? Yung pagkain, ito ba yung ginagawa natin? Amen? Amen. Isang gawain yun, di ba? Ang sabi doon, in all your ways, acknowledge Him. Kaya kailangan pala, kahit doon sa pagkain natin, bago tayo sumubo, i-acknowledge natin siya. Pasalamatan natin siya. Para ang makuha natin doon sa kakainin natin, yung tamang sustansya. No? Kung may toxic man yan, yung pagkain na yan, dahil in-acknowledge mo ang Panginoon, no? Yung toxic, ilalabas mo lang yan. Hindi yan makakapanira ng iyong katawan. Bakit maraming sakit ngayon? No? Bakit maraming sakit ngayon? Kasi kain na lang ng kain. Alam niyo, sabi nga sa Bible, in everything we do, whether you're eating or drinking, do it all for the glory of God. Kahit baby, pwedeng gawin. No? Kahit bagong silang pa lang siya, pwede niyang gawin yon na kumain, di ba? Dumedede na kaagad yun. No? Kaya sabi nga sa pinakasimpleng bagay, in all our ways, acknowledge Him, and He will direct our path. Alam niyo, naging totoo sa akin, itong salitang ito, nung may pangyayari na naranasan ko. Ano yon? Nakakatawa, pero yun na nagpabukas ng aking isipan, na kailangan talaga lahat ay i-acknowledge natin ang Panginoon. Ito po ay nung ako ay manghiram ng suklay kay Bishop. Nanghiram ako ng suklay sa kanya. Pagkatapos ko magsuklay, ibinaba ko. Hindi ko na alam kung saan ko ibinaba. No? Kinukuha na niya. Sabi niya sa akin, ma, yung suklay ko. Oh, hindi ko alam. Hindi ko na maalala. Parang medyo na ano siya. Saan mo nilagay? No? Nakalimutan ko talagang ano, no? Alam nyo, yung pangyayaring yon ang nagturo sa akin na i-acknowledge ang ating Panginoon. Ang ginawa ko po, umupo ako sa isang tabi, nag-pray ako, Lord, turo nyo naman sa akin yung suklay. Sabi ko gano'n. Napapagalitan na ako. Hindi ko alam kung nasaan, kung saan ko binaba. Ituro nyo naman po sa akin. Alam nyo, nagulat po ako. Automatic po, tumayo ako. Pagtayo ko, pumunta ako sa isang lugar kung nasaan yung suklay. Kaya sabi ko, Lord, thank you. Tapos bigla niyang pinaalala sa akin ang Proverbs 3, 5, and 6. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path. Amen? Kasi unknowingly, lalo na, di ba, pag yung may mga nawawala, ano unang nangyayari? Ha? Naghahanap tayo ng sisisihin. Naghahanap ka nung ano, yung kumbaga sa iba mo sinisisi. No? Sino nakakaranas ng ganon? No? Nakakapag-isip ka ng masama laban sa kapwa mo. Kahit hindi naman niya ginawa. Pero kapag pala in-acknowledge natin ng Panginoon, in all our ways acknowledge Him, hindi ka magkakasala para manisi ng iba. Amen? No? Tapos bigla po, naalala ko, merong isang kabataan na leader din doon sa Mindoro. Paglabas ko po sa church, kasi sa Mindoro po, sa likod din kami ng church nakatira. No?
Doon kami nakatira sa likod ng church. Paglabas ko doon sa nakita ko yung kabataan, ikot ng ikot. No? Tapos nakasimangot ang mukha niya, galit na galit. Eh nakita ko siya, sabi ko, ano nangyayari sa iyo? Bakit? Ano mo? Kasi po kanina ko pa hinahanap yung notebook ko eh. Dito ko lang, alam ko, dito ko lang nilagay eh. Siguro po merong ganun, may mga kung ano na sinabi. Naranasan ko yung yung in all your ways acknowledge Him. Sabi ko sa kanya, Brad, umupo ka muna doon sa isang tabi. Mag-pray ka. I-acknowledge mo ang Panginoon. Tanong mo sa Holy Spirit. Magpatulong ka sa Holy Spirit. Sabi ko ganun sa kanya. Tapos umalis na ako. Pagbalik ko, nakita ko nakangiti na. Sabi ko, kumusta? Nakita ko na po. Simple lang pero ang sabi ng Panginoon, in all our ways, acknowledge Him and He will direct our path. Isa pang patotoo, sa in all our ways, acknowledge Him. Si Shelem, medyo bata pa si Shelem, no? Natutulog ako. Naglalaro siya. May hinahanap siya yung lalagyan ng film. Di ba noon, yung Kodak? Merong parang lalagyan ng film. Nilalaro niya yon na Sinisipa ako. Tapos bakit? Hinahanap niya yung na ginawa niyang laruan. Ewan ko kung anong inilagay niya, no? Talaga umiiyak, sinisipa ako na ganon, no? Tapos paggising ko ganon, ay ko, mag-pray ka. Magpatulong ka sa Holy Spirit. Sabihin mo, Holy Spirit, turo niyo po sa akin yung Pagkasabi kong gano'n sa kanya, tulog uli ako. No? At nung nang magising ako, alam niyo, nakita ko siya naglalaro, dahil hawak-hawak na yung hinahanap niya. No? In all our ways, acknowledge Him, and He will direct our path. Ito po yung wondrous things ng salita ng Diyos. No? Ito yung nais niya na hindi lang basta alam natin, maranasan natin. Amen? No? Kaya po, purihin ng Panginoon, naging dahilan yon para imbis na kapag may hinahanap kami sa bahay, si Bishop, pag may hinahanap, no? Sabihin ko agad, pray mo. No? Kasi talaga minsan nagkakasala tayo di ba? Nagkakasala tayo kasi nambibintang tayo na hindi naman Pero kapag pala in-acknowledge natin, no? Makikita natin na ituturo sa atin ng Panginoon yung mga dapat nating gawin. Amen? Kaya sabi nga, para makita natin yung wondrous things ng salita ng Diyos, yung katotohanan ng salita ng Diyos, no? Yan. At number five, to know the hope of our calling. To know the hope of our calling. Ephesians 1:17 and 18. Yan. Kaya kailangan mabuksan yung ating spiritual na mata para makita natin yung pagkakatawag sa atin ng Panginoon. Remember, di ba, sabi niya sa John chapter 15, you have not chosen me, but I have chosen you. No? Kaya katulad ngayon, kapatid, yung ating bagong attend dito, hindi tao ang tumawag sa iyo. Hindi kung sino man o kung may nag-invite man, ang Panginoon ang tumawag sa iyo. Bakit? Ang sabi ng Panginoon, you have not chosen me, but I have chosen you. Pinili tayo ng ating Panginoon. No? Pinili niya tayo that we may bear fruit para tayo ay magbunga. No? Kaya wala tayong maipagmamalaki sa harap ng ating Panginoon. Siya ang tumawag sa bawat isa sa atin. At sa pagkakatawag niya sa atin, meron siyang layunin. At ito ang nais ng Panginoon, maganap yung layunin niya sa ating mga buhay. Ito yung habi nga po, reason. No? Ito yung pinaka-reason. Dahil hindi tayo pinanganak sa mundong ito nang walang divine purpose ang Diyos. Alam niyo, yung mga taong nagko-commit ng suicide o yung nade-depress, yung mga hindi nila alam yung pagkakatawag sa kanila ng Diyos. Hindi nila alam yung reason, bakit ka pinanganak sa mundong ito? Para ba maging talunan? Para ba naroon na, sabi nga ay makaranas lang mga hirap, sakit? Hindi po. May divine purpose siya. Ang sabi ng Panginoon, I came here to give you life and have it more abundantly. Ang sabi ng Panginoon, ito yung nais niya. Maranasan natin yung tunay na buhay na nanggagaling sa Panginoon. Maranasan natin yung kasaganaan, hindi lamang materially,
In all aspects of our life, punong-puno ka ng kapayapaan. Kahit magulo ang paligid mo, no? Meron kang kagalakan. Kahit hindi ka umaattend ng party, pero iba yung joy na nararamdaman mo. No? Ito yung purpose ng Diyos. Ito yung kung bakit niya tayo tinawag. May divine purpose siya. At bakit kailangan mabuksan yung ating mga spiritual na mata? Para makita natin kung ano yung hope na yon. Ano yung pag-asa na yun ng pagkakatawag ng Panginoon sa atin. Tandaan natin, ang Diyos ang tumawag at pumili sa atin. Hindi ang katabi mo, hindi ang kapitbahay mo, hindi ang kung sino pa man. Ang Diyos ang tumawag sa atin. Kaya sa Panginoon, walang aksidente. Amen? Hindi aksidente na ikaw ay nakarinig ng kanyang salita. Ang nais ng Panginoon, malaman natin, makita natin, na ako pala ay mayroong purpose sa Diyos. May layunin pala siya sa aking buhay. No? At ang layunin ng Diyos sa atin ay maranasan natin yung tunay na buhay, yung kahulugan ng buhay, no? At ang kasaganaan nito. Yon. Ephesians chapter 1, verse 17 to 18. Ang sabi dito, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Sa 18. 18. Goy. 18. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling, what are the riches of the glory of His inheritance in the saints. No? Ito daw yung naroon na nais ng Diyos. Pag nabuksan yung ating mga mata, makikita daw natin yung hope ng kanyang pagkakatawag sa atin. Hindi kanya tinawag para maging talunan. Tinawag kanya para maging matagumpay. Amen? Sabi nga, ipaparada niya tayo sa parada ng tagumpay. Hindi lang yon. And what are the riches of the glory of His inheritance in the saints? At kung ano daw yung yaman na nais niya na maranasan ng mga tunay na nagtiwala at nagsuko ng buhay sa Kanya. Meron tayong inheritance, no? Meron tayong inheritance sa matatanggap sa ating Panginoon, no? Kapag tayo ay namuhay ayon sa Kanyang banal na kalooban. Amen? Kaya makikita natin, sabi nga kapag nabuksan yung ating mga mata sa katotohanan, makikita natin yung hope of our calling, no? Katulad halimbawa sila Bishop o yung iba natin mga leaders dito, na mga, sabi nga, naglilingkod na sa Panginoon. No? Nakita nila yung hope ng calling nila sa Panginoon. Kaya nagpapatuloy sila sa paglilingkod sa ating Panginoon. Walang nagiging hadlang, walang hirap, walang sakit. Bakit? Dahil alam nila na ang pagkakatawag sa kanila ng Panginoon ay highest calling. Amen? No? Kahapon po, praise the Lord, and we congratulate Pastor Neil Elorde. Praise the Lord, dalawa na ang pastor ng Elorde. Amen? No? Kung dati-rati, pagsalitang Elorde, kapag anong Elorde, boxingero ang naiisip natin. Pero ngayon po, dito sa J. Blue family, kapag sinabing Elorde, pastor. Amen? Dalawa na po sila. At kahapon nga po ay inordain si Pastor Neil, no? Bilang isang, kumbaga ano talagang legitimate pastor na ng Jesus Be Lifted Up Church. Na, sabi nga po, yung paglilingkod sa Panginoon, it is a highest calling. Mataas kahit na anong posisyon sa mundong ito. Walang tatalo sa calling ng ating Panginoon. Kahit presidente pa yan, walang tatalo kasi yung kanilang mga posisyon, halimbawa, presidente, hanggang 6 na taon ka lang. Di ba? O pwede, yung mga senador, pwede magpaulit-ulit, pero may limited time. Pero ang calling na nanggagaling sa Panginoon, no? Wala tong limit. At ang tumawag, ang naglalagay sa iyo sa posisyon, hindi tao, no? Kundi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Na nagsabing, siya ang may likha ng langit at lupa. Kaya ibig sabihin, kapag naroon na ang hope of your calling, ay naintindihan mo, naroon po na makikita mo, hindi tao ang employer mo. Ang employer mo ay ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Amen? Na sa Kanya ay walang imposible. No? Ano man yung ating kami po, naranasan po namin yan. No?
From the beginning, na kami po ay maglingkod sa Panginoon hanggang kami ay naroon na sabi nga ay mag-asawa ni Bishop, magkaanak kami, ni minsan hindi namin naranasan na pinagkulang kami ng Panginoon. At praise the Lord, sa ngayon po, kung paano sinabi niya na ang pagpapala ay hanggang sa henerasyon. Kaya alam namin ang aming mga apo, ang magiging apo pa ng aming mga apo ay pagpapalain ng ating Panginoon. Amen? No? Kaya maralaman natin yung hope of our calling. At kapag alam mo yung hope o yung pag-asa ng pagkakatawag sa iyo ng Panginoon, hindi ka susuko. Hindi ka hihinto. Magpapatuloy ka. Amen? Magpapatuloy ka. Walang makakapigil sa iyo para hindi mo paglingkuran ang ating Panginoon. Because you know the hope of your calling. At ang tumawag sa iyo ay hindi basta-basta. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords, the mighty God, the everlasting Father, the Prince of Peace. Siya ang tumawag sa iyo. Amen? Praise the Lord. At ang number 6, yan, ang malahabi dito, to recognize Jesus in every situations of our lives. No? Ang isa pa daw pong importansya, bakit kailangan bukas yung ating mga mata? No, spiritually, to recognize Jesus in every circumstances of our lives. Para daw ma-recognize natin na ang ating Panginoon, kung sino siya sa bawat sitwasyon na ating kinakaharap. No? Dito makikita natin sa Luke chapter 24 verse 30 to 31. Tingnan natin. Luke 24, yan. Now it came to pass, as he sat at the table with them, that he took bread, blessed and broke it and gave it to them. Ayan. Then their eyes were opened and they knew him and he vanished from their sight. Yan. Ito po yung pangyayari ng ating Panginoong Hesus ay, sabi nga, nabuhay na magmuli. No? Nabuhay na ang ating Panginoong Hesus na magmuli. At bago siya umakyat sa langit, minsan pa dinalaw niya sila Pedro, no, yung mga alagad, na maaring naroon na nadidismaya, no? O kumbaga parang nawalan sila ng dahil yung kanilang sinundan, ang ating Panginoong Hesus ay naipako sa krus ng Kalbaryo at hindi lamang naipako, namatay pa, no? E biro mo kung yun ang ating yung inaasahan mo, yung sinundan mo, no? Napako sa krus tapos namatay. Parang bigla kang nawalan ng pag-asa, di ba? Kaya yung pong mga alagad, yung mga sumusunod sa kanya noon, biglang nag-alisan, nagtakbuhan, parang nawalan sila ng pag-asa. No? Nawalan sila ng pag-asa. Bakit? Yung kanilang sinundan, namatay. Pero hindi nila alam, after 3 days, ang Panginoong Hesus ay nabuhay na magmuli. Hanggang sa kasalukuyan, siya ay buhay. At siya ang nagsabi kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa kanyang banal na pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya alam niyo po ba, ang Panginoong Hesus ay nasa kalagitnaan natin. Nakatingin siya sa bawat isa sa atin. Kilala niya tayong lahat. Amen? Kaya yung pagkakataon na ito, makikita natin, no, doon sa nabasa natin, yung mga alagad, no, naroon na ng isda, bumalik sila doon sa kanilang dating ginagawa, mga mangingisda, no, bumalik sila doon sa dati nilang ginagawa. At pagkatapos noon, naroon po na sila ay dinalaw ng ating Panginoong Hesus. Noong una, hindi nila na-recognize ang Panginoon. Akala nila kung sino lang, no? Pero, ang sabi doon, basahin uli natin, Goy, no? Noong naroon na, sabi yan, 30 muna. Now it came to pass as he sat at the table with them, no? Biro mo, nakiupo na siya sa table, no? Ang Panginoong Hesus, hindi pa rin siya nare-recognize. Akala ng mga disipulo ay kung sinong tao lamang yung kaharap nila. Yan. Now it came to pass as he sat at the table with them that he took bread, kumuha ng tinapay, blessed and broke it, and gave it to them. Alam niyo po, nung ginawa ng Panginoon, yung ginawa niya doon sa Last Supper, no? Bigla pong nabuksan ang kanilang mga mata. Ano sabi doon sa 31?
Ang sabi doon sa 31, then their eyes were opened and they knew Him. No? Nabuksan yung mata nila. Ay, si Jesus pala yun. No? Ang Panginoong Jesus pala yung kasama natin. No? Nabuksan yung kanilang mga mata. Alam niyo po, nais po ng ating Panginoon na kung talagang nasa puso natin, tinanggap natin siya, nagsuko tayo ng buhay sa Kanya, nais niya na ma-recognize natin ang ating Panginoong Jesus sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. No? Naroon na, sabi nga, kung ikaw ay naroon na, sabi nga ay financially nangangailangan, nais ng Panginoon, ma-recognize mo na siya yung Jehovah Jireh mo, siya yung nagkakaloob, no? Nagbibigay ng kaparaanan. No? Kung ikaw ay may sakit at karamdaman, gusto ng Panginoon, ma-recognize mo siya na siya yung dakilang manggagamot mo. Na sa kanyang mga latay na natanggap, ikaw ay pinagaling na niya. No? Alam niyo po, scientifically, yung 39 stripes na natanggap ng ating Panginoon, yung 39 stripes na yon ay corresponding sa lahat ng sakit at karamdaman na mararanasan ng tao. Cancer man yan, ano pa yung mga matitinding sakit. Lahat ng iyan ay inako na ng ating Panginoong Yesus. Kaya kapag bukas ang mata mo, no, mare-recognize mo that by His stripes, I am healed. Sa mga latay mo, Panginoong Yesus, ako'y pinagaling mo na. No? Yun ang yung mga tatayuan mo. Hindi ka tatayo, hindi ka mananangan sa nararamdaman mo, sa nararanasan mo. Idideklara mo yun. No? Ito yung tatayuan mo. Na sa mga latay ng Panginoong Yesus, tayo ay pinagaling na. Ako po, personally, tao lang tayo. No? Nakakaranas tayo ng mga naranasan kong mabagsakan ako ng bakal sa ulo. No? Naranasan kong madapa ako. Yan, katulad nga yan. Ito, yan. Na bago ko na-recognize itong peklat na to, ang alam kong bumagsak sa akin, itong aking mukha. Nung kami ay umuwi dyan sa bahay ng anak namin. No? Marami kong naranasan. Pero dahil recognize ko, in every situation, ang Panginoon ay kasama ko, ang Panginoon ay may ginagawa, I always declare that by the stripes of Jesus, I am healed. No? I am healed. Katulad po nung itong anong to, no? Itong sugat na to. Talagang pinipilit ako ng anak ko na i-ano nyo na yan, patahin nyo na yan sa ospital, ganyan-ganyan. Sabi ko, hindi. Sa mga latay ng Panginoong Yesus, ako'y pinagaling na niya. Amen? Kaya walang nagawa ang kaaway. Natuyo siya. Gumaling siya. No? Kaya, ang nais ng Panginoon, kapag bukas ang ating spiritual na mata, we can recognize Him in every situation of our lives. Ma-recognize natin siya. No? Hindi lang siya yung ating tagapagligtas. Siya yung ating manggagamot. Siya yung nagkakaloob sa atin. Yung sabi nga, He is our great supplier. He is our comfort. Na lonely ka ba? Ano tawag dito? Nalulungkot ka ba? No? Siya yung great comforter natin. No? Pinadala niya ang Santong Espiritu. Ano man ang sitwasyon natin, kasama natin siya. Alam niyo, nung may time nun about sa ating Panginoon, yung mga names of God, bakit merong Jehovah, no? Merong Adonai, may Yahweh, may Jehovah Rapha, may Jehovah Shammah, no? Nung pinag-aralan ko po ito palang mga ito ay naroon na nasabi nila na, halimbawa, nasabi nila na Jehovah Shammah. Ano ibig bang sabihin ng Jehovah Shammah? No? Na siya ay lagi mong kasyama-syama. Lagi mo siyang kasama. No? Kaya nila nasabi na Jehovah Shammah. Bakit nila nasabi na kasi kung titingnan natin, meron niyang mga verses, kumbaga yung mga na-experience nila sa ating Panginoon. Nasabi nila yung ganoong pangalan ng Panginoon. No? Halimbawa, He is my shepherd. Bakit? Kasi naramdaman mo, naranasan mo yung pagkalinga niya. At nung ginagawa ko po yun, nung
ang tawag dito, nagre-research ako, no? At yun nga, inisais ako. Naku po, eto, nasaan na ba yun? Ang nalista ko na pangalan ng Panginoon ay halos 50 na, 52 na. Meron pa akong nakikita, no? Meron pa akong nakikita. Doon ipinakita sa akin ng Panginoon na nare-recognize mo siya kung sino siya sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Diba? Kapag halimbawa, ang sitwasyon mo ngayon, ibig sabihin sa problema mo, no? Ang problema mo ay iniwan ka ng asawa mo o iniwan ka ng mahal mo sa buhay. Kapag yun ang problema mo, no? Bukas ang mata mo, mare-recognize mo, iniwan man ako ng asawa ko, hindi ako iniiwan ng Panginoon. Amen? Dahil yun ang pangako niya, I will never leave you, I will never forsake you. Kaya kapag ganun yung ating recognition sa ating Panginoon, malulungkot ka pa ba? Hindi na. No? Kahit iwan ka, hindi ka malulungkot. Although mararanasan, pero hindi ka malulungkot. Bakit? Higit yung kasama mo kaysa doon sa umiwan sa iyo. Tapat siya. Siya yung nagsabing, my love for you is new every morning. Great is His faithfulness. No? Kaya makikita po natin na imbis na malungkot ka, imbis na naroon na, hindi. Magiging masaya ka pa nga, magpapatuloy ka maglingkod sa Panginoon. Alam niyo, isang patotoo po, yung si Nanay Abby. No? Iniwan siya ng asawa niya. Bakit siya iniwan ng asawa niya? Dahil nagalit ang asawa niya na na-born again siya. Pinipilit siyang umalis. Pero dahil naranasan ni Nanay Abby yung pag-ibig ng Panginoon, yung pag-ibig niya na nagsinasabing, my love for you is new every morning, great is His faithfulness. Hindi niya pinagpalit ang Panginoon sa asawa niya. Ngayon, nararanasan niya, nandun yung joy niya sa paglilingkod sa Panginoon. Nandun yung joy niya na ang kanyang buong, yung mga anak niya, andun yung suporta sa kanya, nandun yung pagmamahal sa kanya. No? Kaya, ito yung nais ng Panginoon, kapag bukas yung ating spiritual na mata, mare-recognize natin ang ating Panginoong Yesus sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Kahit sabihin pa natin na ang sitwasyon natin ay napaka-worse, tandaan natin, kasama natin siya. Example po sa Bible, yung 3 kabataan, si Shadrach, Meshach, Abednego, di ba? Itinapon doon sa fiery furnace, talagang literal, no? Apoy. Doon sila tinapon kasi ayaw nila sumamba doon sa Diyos-Diyosan na ginawa ng paraon, no? Hindi sila natakot. Bakit? Recognize nila na kasama nila ang Diyos. No? Kaya nung sila ay itapon doon sa fiery furnace, kahit yung hari, nagulat. Ang sabi ng hari, di ba 3 lang yung itinapon doon sa pugon? Bakit 4 yung nakita kong naglalakad? Makikita sa buhay natin na kasama natin ang Diyos. If we will recognize Jesus in our life, no, makikita yun ng iba. Bakit kaya siya? May problema na, nakangiti pa. Bakit kaya siya? Walang-wala na, pero hindi mo makita na para bang no? Naghihikahos. Bakit? Kasi kasama niya ang Diyos. No? Kasama niya ang Diyos. Wala siyang takot. No? Alam niyo, natutuwa ako sa buhay ni Sister Marina. No? Ilan yung anak niya? Sunod-sunod. Pero dahil kasama niya ang Diyos, yung asawa niya, pero hindi naman niya asawa kasi. Noon ko pa sinasabing hiwalay yan. Dahil hindi naman sila kasal eh. Eh nagpatuloy pa rin, kaya dumami yung anak. Pero dahil alam niya, nakasama niya ang Diyos, hindi siya natakot sa laban ng buhay. No? Hindi siya natakot sa laban ng buhay, tuloy. Alam niyo ngayon, yung kanyang 7 yata ang anak niya ngayon, lahat nag-aaral. Yung iba, pabayaan eh, di ba? Pabayaan na. Pero siya, lahat nag-aaral.
ang nakakatuwa pa dito, siya rin nag-aaral. Second year college na sa perpetual. No? Ano siya? Ang tawag dito? Scholar siya. Ako nga, kung iisipin ko, naku, kung gano'n na yung mga anak ko, bakit pa ako mag-aaral? Pero siya hindi, determinado siya. Noong isang araw nga, nakausap ko, sabi niya, second year na po ako, scholar pa rin po ako. Ang scholarship, makukuha mo lang pag pasado ka, di ba? Ay makikita mo, na kahit na anong sitwasyon ng buhay, no, naroon na recognize niya. Recognize niya na hindi siya nag-iisa. Kahit ang asawa niya ay walang kwenta. Kahit ang asawa niya ay, yung kinasama niya ay pabigat. Hindi siya naroon na nagpatalo sa sitwasyon na yon. Nanindigan sila, yung mga anak niya. No? Naroon na katuwang-katuwang niya. Napalaki niya naroon yung determinasyon na kailangan lumalaban tayo. Kailangan hindi tayo tamad. No? Kaya may bunga. No? May bunga. Kaya ang nais ng Panginoon, kapag bukas yung ating mga spiritual na mata, we can recognize Jesus in every circumstances of our lives. Makikita natin kung sino talaga ang ating Panginoong Hesus, no? Na mapagkakatiwalaan natin sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Sa Matthew chapter 16 verse 15 to 17. Basahin muna natin. Matthew chapter 16 verse 17. Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven." 18, "And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it." Ito po yung pagkakataon na kung saan ang ating Panginoong Hesus, kasama yung kanyang mga alagad, no? Nagkukwentuhan sila. Tapos tinanong niya yung kanyang mga alagad. Ang sabi niya doon sa kanyang mga alagad, sa palagay nyo, ang sabi doon? 17 nga uli. Ano sa palagay nyo? Jesus answered to them. Hindi. Bago pa pala yun, 16. Tingnan muna natin ang 16. 15. 14. Ayan. Sabi ni Jesus, sa palagay nyo, sino ako para sa inyo? No? Sino ako para sa inyo? Yan. So they said, some say John the Baptist, some say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. Sabi nila, yung iba sabi, si Elijah ka, no? Si Jeremiah ka, yung mga propeta, no? Alam nyo, marami pa po, lalo na ang mga Jews, yung mga Hudyo, ang tingin pa rin sa ating Panginoong Hesus ay propeta lang. No? Propeta lang. He is only one of the prophets. No? Pero tingnan natin, sa 15, He said to them, tinanong naman ng Panginoon yung mga alagad niya, "But who do you say that I am?" Para sa inyo, sino ako? Sabi ng Panginoong Hesus. Yan. Maya-maya, sa 16, Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God." Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. No? Tingnan natin, ano sabi ng Panginoong Hesus? Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven." Ano ibig pong sabihin nito? Naroon po na natanggap ni Peter ang revelation, ang kapahayagan ng Diyos tungkol sa ating Panginoong Hesus. No? Kaya anong sabi ng Panginoong Hesus? Blessed are you, mapalad ka. Kaya kapag po na-recognize natin kung sino ang ating Panginoong Hesus sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay, ang sabi doon, blessed are you. Mapalad ka. Dahil na-recognize mo ko.
Mapalad ka dahil na-recognize mo ko na ako ang iyong dakilang manggagamot. Mapalad ka dahil na-recognize mo ko na ako ang I am your great supplier. Na mapalad ka dahil na-recognize mo ko na ako ang iyong shepherd. No? Na mapalad ka dahil na-recognize mo ko na ako ang kasama mo, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. We need that recognition, that divine revelation. No? Yung divine revelation, kailangan natin. Para yung pagpapala, makamtan natin. No? Para yung pagpapala, maranasan natin. Nasabi niya nga, blessed art thou. No? Kaya napakahalaga po noon. Ma-recognize natin. No? Ma-recognize natin ang ating Panginoong Hesus sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. No po? Dahil, ang sabi nga, di ba, sa, yan. Acts chapter 4, 10 to 12. Acts chapter 4, verse 10 to 12. Yan. Hindi ko yan ano sa'yo. Ayan. Let it be known to you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man stands here before you whole. Yan. This is the stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Oh. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Yan. Yan, naging bold daw si Peter tsaka si John na ipahayag na walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay ang Diyos para magkaroon ng kaligtasan, kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong Hesus. No? Kaya makikita natin na kapag bukas ang iyong mata, makikita natin po, no? Malalaman natin, marirecognize natin, sa ating Panginoong Hesus lamang talaga may kaligtasan. Kaya nga, di ba, ang sabi, those who call upon the name of the Lord will be saved. Sa lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoong Hesus ay maliligtas. Ano yung kaligtasan na sinasabi nun? In all aspects of our lives. No? Kaya, ang nais ng Panginoon, na anuman yung sitwasyon ng ating buhay, call unto Him. Tumawag tayo sa Kanya, katulad ng sinabi sa Jeremiah 33:3. Call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. No? Kaya napakahalaga po nun, we must recognize Jesus, who Jesus is. No? Katulad ng mga inawit natin kanina. At ang isa pa, wherefore, God also highly exalted, sa Philippians 2:9 to 11. Wherefore God who also had highly exalted him and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Amen? Kaya makikita po natin na kapag bukas ang ating mga mata, wala tayong ibang tatawagan. Wala kang ibang pagtitiwalaan. Wala kang ibang aasahan, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Amen? At marirecognize natin siya in all aspect ng circumstances ng ating buhay. Amen? At ang huli nga po ay nandoon na number 7, makikita natin na may plano siya. No? Yan. To see what is God's plan and will in our lives. Makikita natin yung plano niya at ang kalooban niya sa ating mga buhay. Kahit mayroon ka pang pangit na pinagdaanan, kapag nabuksan ang iyong mga mata, nakita mo ang katotohanan, nakita mo, naranasan mo ang kapangyarihan ng Panginoon, makikita mo, may magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Amen? Kaya sa umaga pong ito, let's desire yung dinisire ni Bartimeong bulag. Nasabihin sa Panginoon, Lord, I want to see. I want to see, Lord. Nais ko pong makita. Nais kong makita ka. Nais kong makita yung plano mo. Nais kong makita, Panginoon, ang kapangyarihan mo. Nais ko, Panginoon, maranasan ka sa aking buhay. Amen? Tumayo tayong lahat. Amen. Praise the Lord.
May isang awit, ang sabi ng awit, "Open my eyes, Lord, I want to see Jesus. To reach out and touch Him and say that I love Him. Open my ears, Lord, I want to see Jesus and say," yun. I-flash mo yun, Goy. And let us sing this song with all our heart as a prayer for our heart today. Simple lang po yung awit. Pero hayaan natin ang awit na ito ay magmula sa ating puso. Tandaan po natin, kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Maaring ngayon lamang namin kayo nakita, no? Ako po personally, talagang inaamin ko, hindi po ako magaling mag-recognize o makaalala. Minsan, binabati ko pero hindi ko maalala kung sino yun. Basta babatiin ko na lang. Pero ang Panginoon, kilala tayong lahat. Amen? Praise the Lord. Kaya sa oras pong ito, as the Spirit of the Lord moves in our midst, let us sing this song with all our heart as a prayer for our hearts. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. To reach out and touch Him and say that we love Him. Open our ears, Lord, and help us to listen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Kapatid, meron ka bang kinakaharap na anumang sitwasyon ngayon? As you sing this song with all your heart, kakatagpuin ng Panginoon. Ipakikita sa iyo ng Panginoon kung ano ang instruction niya, kung ano yung direction niya. Di ka niya iiwan, di ka niya pababayaan. Open our eyes, Lord. Ilagay niyo yung kamay sa inyong puso. We want to see Jesus. Thank you, Holy Spirit. Just move in our midst today. To reach out and touch Him. Lord, nakikita niyo ang mga kabigatan na daladala ng inyong mga anak. Say that I love Father God, open their eyes, Lord, kung paano sinabi ni Elijah sa kanyang katulong na mabuksan ang kanyang mga mata. Father, in Jesus' name, open the eyes of your people today, O God. Yes, O Lord. Open my eyes, Lord. Open our eyes, Lord. I want to see Jesus. I want to see Jesus. For the last time with all our heart, hayaan natin, maramdaman natin ang yakap ng Panginoon. Amen. Thank you, Jesus. Yes, manifest yourself unto your people right now. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. To reach out and touch Him and say that I love Him. Open my ears, Lord. Open our ears, Lord, And help me to listen. and help me to listen. Open our eyes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. We want to see Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mga kapatid, mga magulang, sa umaga pong ito,
when God open our spiritual eyes, makikita natin, we can see the unseen things in this world. Ang mga bagay ay ipakikita ng Diyos sa atin that the Lord will do new things upon each and every one. Sinabi ng Isaiah chapter 43 verse 18 and 19, remember ye not the former things, neither the things of old. Behold, I will do a new things. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? For I will even make away the wilderness and rivers in the desert. Pag may bagong bagay na gagawin ng Panginoon sa ating buhay, sa ating pamilya, sa inyong negosyo, sa trabaho, sa kapaligiran, may mga bagay na nangyayaring hindi nating inaasahan dahil meron siyang bagong bagay na gagawin. Ngayong umagang ito, mga kapatid, mga magulang, the Holy Spirit is moving in our midst, even our hearts, in our lives. Meron tayong mga bagay na gustong mangyari, tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay ng katuparan at kaganapan ng lahat ng ito. Sa oras na ito, ating i-lay down ang ating mga puso at ang ating buong buhay sa Panginoon. For the Lord knows our hearts, our mind, our ways. Sa lahat ng bagay, tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. Kaya sa oras na ito, habang tayo nakayuko lahat nakapikit, taas natin ang kamay natin. Sabihin natin ang panalangin na ito, Panginoong Yesus. Ang buhay ko sa iyong harapan ay tulad ng aklat na walang nalilingit, walang natatago. Alam mo ang laman ng aking puso. Bilang mo ang lahat ng aking buhok. Salamat po, Panginoon. Narito ako sa iyong harapan. Nagpapakumbaba. Isinusuko sa iyo ang aking buong buhay, ang aking sarili. Kaya't sa oras na ito, pagharian mo ang aking puso ng iyong presensya, ng iyong kalooban. Ang tanging hangarin ko ay masunod ang kalooban mo, ang plano mo sa buhay ko. Kaya't ikaw ang aking Panginoon na paglilingkuran, susundin sa aking buhay. Marami pong salamat. Handa akong tuparin ang mga dakilang bagay, bagong bagay na nais mong ipagawa sa akin. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. Ako na lamang manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, hayaan mo, Panginoon, na makita namin ang mga plano at dakilang bagay na nais mong gawin sa aming mga buhay. Ang bawat isa, Panginoon, ay nahanap ang katwiran mo, kapangyarihan at kalooban. Hayaan mo, Panginoon, mahayag ang iyong kadakilaan, ang iyong kabutihan sa bawat isa. Habang kami nabubuhay at may hiningay, maranasan ka namin na hindi ka lumalayo sa bawat isa sa amin. You are Jehovah Shammah, that the Lord is with us. You are Jehovah Jireh, the Lord will provide all our needs. You are Jehovah Rapha, the Lord is our healer. Lord, salamat po, Panginoon. I pray na patuloy mong pasiglahin ang espiritu ng bawat isa, palakasin ang mga puso at bigyan ng kapayapaan ng isipan. At hayaan mo, Panginoon, sa aming pagtahak at panibagong yugto ng buhay na ito na ngayon ay nakilala ka namin sa tama't Bibliang kaparaanan. Lord, gabayan mo at ingatan ang buhay ng bawat isa sa araw-araw. And I declare, Lord, na pagpalain mo ang kanilang kabuhayan, ang kanilang mga negosyo, ang kanilang pamilya. Lord, in the name of Jesus, na ang mundo ngayon ay pasama ng pasama, kabi-kabilang aksidente. Lord, ikaw ang nangako that you will never leave us nor forsake us. Lord, I declare your divine protection upon each and every one. Cover us, Lord, with your heads of protection, with your glory, O Father God, in Jesus' name. Lord, salamat po. Meron kaming assurance, may katiyakan kami sa iyo na ikaw na aming Diyos na lumikha ng langit at lupa ay hindi magpapabaya sa amin. Salamat po, Panginoon, dahil binuksan mo ang aming mga spiritual na paningin. Nakikita namin, Panginoon, ang mga dakilang bagay na plano't layunin mo sa aming mga buhay.
Salamat po, Ama. Let your spirit of peace reign in our hearts, even the spirit of joy in our hearts, O God, in the name of Jesus. Bless each and everyone, even those who are watching in this live streaming, Panginoon, saan man sila naroon sa kanilang mga tahanan. Abutin mo sila ng iyong kapangyarihan because you are not limited by distance, time, and space, O God. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Napakabuti mong Diyos, wala kang katulad. Lord, dakila ka, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa pag-comfort mo sa bawat isa, sa pagpapalakas mo ng spirito ng bawat isa. Lord, we are willing and able to do your will, O God. Lord, sa mga nais mo mangyari sa aming mga buhay. Thank you, Lord, for the blessing. Thank you, Lord, for your love. Thank you, Lord, for comforting your people, O God, by your spirit, by your power. Pinagpala mo ng bawat isa, Panginoon. We give you honor, praise, and glory, Father God. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Sabi mo sa katabi mo, kaliwat kanan, pinagpala ka ng Diyos. Pinagpala ka ng Diyos. Nagtagumpay ka na. Amen. Sabi mo, nagtagumpay ka na. Amen, amen. We are God's victorious. Amen. Talo na ang demonyo. Dahil nabuksan tayo sa spiritual eyes ng ating Panginoon, nakikita natin at ipinapakita ng Diyos sa atin yung mga gusto niyang mangyari sa buhay natin. Amen po ba? No? Kaya nga dapat tayo mag-rejoice sa Panginoon. Amen. No? Ang taong pinagtagumpay, ang taong pinagpala ay makikita mo sa kanya yung kasiyahan, yung kagalakan. Dahil sa Panginoon, laging araw-araw meron tayong kagalakan at kapayapaan. Amen. Umawi tayo sa Panginoon. Hallelujah. Clap your hands. Whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, oh Diyos, araw-araw, oh Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, oh Diyos, amen, araw-araw, oh Diyos, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, amen. Oh, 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 everybody. Oh, oh, yes, Lord. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Araw-araw. Oh, oh, araw-araw kasiyahan. Amen. Araw-araw kagalakan. Araw-araw, oh Diyos. Araw-araw, oh Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, yes, Lord, hallelujah, araw-araw, oh Diyos, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 katulad, lalalakang katulad. Wala kang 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 katulad. Yes, sabihin natin, ang Panginoon ay walang katulad. Wala kang katulad, lalalakang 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 katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang
maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano man, Ano bang maging panahon, ano bang pagkakataon, ano man ang maging ano sitwasyon, bang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh-oh, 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 ikaw at ikaw pa rin. Hallelujah! Yes, Lord, pupurihin ka namin. Amen, amen. Sabihin mo sa katabi nyo, mula ngayon, ang buhay mo, gaganda ng gaganda, aangat ng aangat, bubuti ng bubuti, dahil si Jesus, ang iyong Panginoon at tagapagligtas. Amen. Muli natin palapakan ng Panginoon. Maupo ang bawat isa. Tayo dadako po sa isang mahalaga pa rin gawain ng Panginoon. At pangunahan tayo ni Ate Arlene. Amen. O, taas po ang kamay ng lahat ng napagpala. Ayan. Sino po ang na-bless ng mga nakarang araw? Ayan. Amen. Sa araw-araw po, ang Diyos ay tapat. Sa ating buhay, binibigyan tayo ng malakas na pangangatawan upang tayo ay, sabi nga po, the Lord give us the opportunity to gain wealth. Amen. Wealth po, kayamanan. Amen. So, sana po, sa ating po na pag-aralan, bukas na pananaw o bukas na open eye, sabi po ni Reb Stella. At ngayon po, sabi rin po ng Panginoon, hindi lang mata dapat ang ating naka-open, kundi ang ating mga kamay. Magkaroon tayo ng bukas palad na attitude na kung saan each time na magkakaroon ng opportunity to give back what the Lord has given to us ay maibalik natin. Sabi nga po sa Hebrews 11:6, it is impossible for a man to please God without faith. And faith without action, dugtungan natin, is dead. Kasi marami po sa atin, sasabihin natin, nagpe-pray tayo, Lord, we know that you are our provider, you are our Jehovah Jireh, you can give everything that we need. Pero sa langarangan po ng pagbibigay, alam niyo po ang kulang sa atin ay action. Madalas marami sa atin nagsasabi, we have the faith, but that faith must be moved into action. Ayan po, sabi nga po, what we do today will be our tomorrow. Kung ano yung ginagawa mo ngayon, yun yung mapapala mo bukas. Kung ikaw ay nagtanim, bukas may aanihin. Hindi po pwedeng malalaglag lang ang bunga ng bayabas nang hindi natin pinipitas. Amen? Ang Panginoon po, sabi po, binibigay niya po ang blessing doon sa mga to those who diligently seek Him. And we seek Him. Sabi nga po, seek ye first the kingdom of God and all of these things. Hindi po sinabing isa lang, kundi all. Kasama po yung good health, kasama po yung magandang relasyon sa ating kapwa, sa ating pamilya, even empowering us. And even, lalo-lalo na po sa finances. Pero, yun nga po, seek ye first the kingdom of God. And one of this is putting it into action by blessing the Lord of God through our tithes and offering. Ibalik po natin sa Panginoon ang nararapat sa Kanya. Sabi mo sa Malakay 3:10, give your tithes and offering unto thy temple. And ano po mangyayari? Hindi niya po hahayaan yung mga peste na kainin or kainin yung mga pinanggagalingan natin ng resources. Hindi niya po hahayaan na yung sinuweldo natin ngayon, bukas ipambabayad natin sa ospital kasi nakasakit tayo o nagkasakit ang isa sa mga kamag-anak natin.
Hindi niya hahayaan yung pinaghirapan natin mapunta sa bulsa na butas. Pagkus, ang sabi nga po, gagamitin pa tayo maging channel of blessing. Sino po gusto maging channel of blessing? Amen. Gusto po natin maging daluyan ng pagpapala. Siyempre, pag daluyan ka ng pagpapala, yung blessing dumadalo din muna sa palad mo. At nandun, kailangan magkaroon tayo ng puso na itong i-allocate natin, ito ay para sa blessing ito, para kay sister, sa church, at sa aking mga kapatid. So, yun po, no? Magkaroon po tayo ng bukas palad. Kung open our eyes, we also open our hands to give back what the Lord deserves to give us, no? To give to Him. Sige po, tayo po ay manalangin. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa opportunity na ito na once again to bless you, to honor you, to give back what belongs to you, O God. Father God, here are our tithes and offering, O Lord. Dalangin po namin, Lord, na ang mga tithes and offering na ito ay maging isang mabagong samyo sa inyong harapan. At Lord, consume this offering, O God, at dalangin namin, Lord, na ito'y magamit, Panginoon, sa ikalalago ng iyong gawain. Father God, as we give back what belongs to you, Lord, we hope, Lord God, and we have the faith, Lord, na Lord, ang lahat ng aming pangangailangan ay matutugunan. Father God, hindi po kami magkukulang. Kailanman, Panginoon, the tables, Lord, ang lamesa ng aming hapagkainan, hindi magkukulang ng pagkain iyahain sa aming mga anak, Panginoon, sa aming pamilya, O God. Lord, ang aming pong mga anak, Lord God, we entrust their lives unto you, ang kanilang pong pag-aaral, ang kanilang pong kinabukasan, Panginoon. Everything is anchored unto you, O God, because we know that, Lord, sa iyo po, Panginoon, kumpleto ang aming buhay, Panginoon. Lahat po, Lord, ang aspeto ng aming buhay, Panginoon, ay Lord, wala na kaming mahihiling pa, Panginoon. Even our finances, Lord God, nandyan po, Panginoon, na lagi niyo po kaming tinutugunan sa aming mga pangangailangan. Lord, marami pong salamat for you are our great provider, O Lord. We praise you, O God, for everything that you will be, Lord, sa mga blessing na nakalaan pa para sa amin, Panginoon, sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo, Panginoon, tatayo kami dito upang ipatotoo kung paano nyo kami binless, Panginoon, sa mga susunod na araw, O God. Lord, we praise you, O God. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. And I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are.
Sige po, tayo po'y dumako sa ating announcement. Mamaya pong 3:30 ay may youth fellowship po tayo. So lahat po ng kabataan, if free po kayo ng 3:30, tayo po yung magtipon-tipon po dito sa church. And kasama po natin ang ilang mothers na makaka-fellowship po mamaya. Ngayong darating na Monday naman po, every 6 p.m. po ito, ang ating Prayer Matters. Live po ito and kasama po natin si Pastora Vicky na galing po sa J. Blue Calapan. And pag may mga request po kayo, pwede po nating isend sa ating mga GC or pwede po nating i-message mismo po ang J. Blue Church account po. Ang ating weekly announcement naman po or weekly events, Monday, Intercession Night, every 6 p.m. po ito. Every Monday. Leaders and workers naman, Leaders and Workers, spiritual feeding po, every Tuesdays naman po ito. Ito po ay via Zoom every 8 p.m. And midweek service po every Wednesday, 7 p.m. po. And soaking naman po every Saturday, 6 p.m. Online programs naman po natin ay ang Tinig ng Pag-asa. Every Thursdays naman po, 7:30 p.m. po ito. And ito po ang ating mga social media accounts sa Facebook and sa YouTube po, Jesus Be Lifted Up Church. And meron na rin po tayong account po sa IG kung gusto po natin ng makakita ng mga latest events po natin, announcements. Pwede po natin puntahan itong mga social media accounts po natin and pwede po natin i-replay yung mga napanood po natin or mga napakinggan na mga services and pwede din po natin i-share sa mga mahal po natin sa buhay. So, yun lang po sa ating announcement. Ayan po, sa oras po ito naman po, i-welcome lang po natin yung first-time visitor po natin na si Nelson Ponce. Ayan. Sige po, I invite po si Brother Nelson sa harap and ipagpe-pray po kayo ni Bishop Leo po. Pag-pray po natin siya. Tuon po natin lahat ang kamay natin sa Kanya. Lord, salamat sa buhay ni Brother Nelson. Alam namin, hindi aksidente kung bakit siya naririto. Dinala mo po siya rito upang makapakinig ng iyong salita na ang kanyang spiritual eyes ay mabuksan at makilala Kanya na Ikaw ang Diyos, Panginoon at tagapagligtas niya. Pagpalaan niyo po ang kanyang buhay, hindi itong huli ng kanyang pagdalo rito, kundi ito'y simula pa lamang upang makinig ng iyong salita na nagbibigay buhay at nagbabago ng buhay ng tao. Lord, we entrust his life unto you in the name of Jesus. Salamat po, Ama. I-grant nyo ang mga prayer request ng kanyang puso at ang kanyang buhay ipagpalain nyo. Salamat, Ama. In Jesus' name this we pray. Amen. God bless you. Sige. Okay. Dito ka lang ba sa Belyason, ha? Dito lang. God bless. Amen. Okay, si Pastor Dong. Ito natin. Okay, tayo po tayong lahat para ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ibalik natin sa Panginoon ang papuri at pasasalamat ay sa Kanya lamang. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa. May pag-asa.
pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah. Tayo po ay lumagay sa diwa ng panalangin. O salamat po dakilang Diyos sa pagsama mo sa oras na ito, na mula sa simula hanggang sa ngayon, sa katapusan. Nadama namin ang iyong banal na presensya. Naramdaman namin ang paghipo mo sa pamamagitan ng iyong presence at ng mga salita na pinahayag ng butihin naming Reverend Lord. Dalangin namin ang mga salitang naipahayag ngayon ay hindi lamang dumaan sa aming tenga, kundi bumaba sa aming puso. Dalangin namin maisabuhay namin ang lahat ng ito at hindi mawawaglit sa aming kaisipan. Lord, patuloy mo kaming samahan sa buong isang linggo na ito, Panginoon. Loobin mong ikaw ang makita sa aming mga buhay, hindi ang aming mga kapintasan, at tulungan mo kaming mapanatili ang kalinisan ng aming puso at isipan. Lord, ang pag-iingat at protection mo mula sa aming pababa, sa aming pamilya, at ang mga provision mo sa aming mga pangangailangan. Patuloy mo kaming bigkisin ng pag-iibig, Panginoon, at patuloy mo kaming gawing mapanalangin na kaparis mo, Panginoong Jesus. Ang lahat ng ito ay aming ibinabalik ng maingat sa iyong makapangyarihang pangalan, Panginoong Jesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. God bless us all.